Tama tu desisyon na tama. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Bilisan neto makibalita. Makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Bilisan neto makibalita. Makialam matuto at magdesisyon na tama. Isang magandang umaga ho mga kabalan, Justin Dizon po ng CLTV 36 News. At sa mga oras na ito, hinihintay ho natin yung opisyal na pagsisimula nito hong pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee o ito hong Accountability of Public Officers and Investigations Committee ng Senado. Sa pinangungunahan po ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson bilang pong chairperson at nung mga nakaraang linggo ay natunghayan natin yung nagiging development po dito sa ginagawang pagdinig ng Blue Ribbon Committee at ano nga ba yung kailangan natin o i-expect natin, what do we expect from the investigation today, no? Na nakatakda pong magsimula maya-maya alas 9 ng umaga ay mga kabalen kabilang hudian yung posibleng pagbubukas ng ebidensya na ni Bryce Hernandez umano laban kina Senator Jinggoy Estrada at Senator Joel Villanueva. Meron hong mga dokumento ito at mga computer files mula ho sa Bulacan District Engineering Office kay Engineer Bryce Hernandez yung dating namuno nga sa nabanggit na tanggapan mga kabalen. At ito ay posibleng buksan dito ho sa gagawing pagdinig ngayong alas 9 ng umaga magsisimula or maya-maya lamang And kung matatandaan ho ninyo ay pinagbigyan din ng isang temporary leave o pinagyayagan pong makaalis ng Senado. Ito hong si Hernandez. Pero 12 hours lang ito. Ito naman matapos niyang akusahan nga ang pagkakasangkot ng mga mambabatas na sina Jinggoy Estrada at Joel Villanueva dyan ho sa kontrobersiya sa flood control projects. Balitang mapagkakatiwalaan. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita. Makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita. Makialam matuto at magdesisyon. Attorney Kimbo, kindly conduct the roll call and acknowledge the presence of our resource persons for today. Yes, Your Honor. From government, the Commission on Audit is... Roll call, please. Roll call. Senators. Sorry, Your Honor. By order of appearance, Senator Pangilinan, Senator Aquino, Senator Erwin Tulfo, Senator Risa Ontiveros, Senator J.V. Ejercito, Senate President Soto, Senator Lacson, Senator Marcoleta, Senator Padilla, Your Honor. Thank you. Resource person. From our resource persons for today, from the Commission on Audit, Director 3 of Cluster 7 Public Works, Energy and Transportation, Ms. Sunico, Ms. Cinderella Esperanza Santos,
State Auditor Commission on Audit. The Department of Public Works is represented by Yusek Eric Ayapana. The Department of Budget and Management is represented by Attorney Maria Guillermo. The Department of Justice is represented by Fermin Sevilla. Secretary Remulla is present, Mr. Chair. Executive Director of the Anti-Money Laundering Council, Attorney Matthew David. Representing the Commissioner on Internal Revenue is James Roldan. From the Land Transportation Office, Director Office of the Assistant Secretary Francis Almora. Member PICAB, Engineer Ernie Bagaw. Chairperson Philippine Competition Commission, Michael Aguinaldo is represented by Mr. Christian de los Santos. Contractors, Mark Allen Arevalo of Wawaw. Sally N. Santos of SYMS Construction Trading. Mr. Robert Imperio, President IM Construction Corporation. Ms. Cesara Rowena Discaya, President Alpha and Omega. And Mr. Curly Discaya. Former Secretary Manuel Bunoan is also present. Engineer Maria Catalina Cabral is also present. Engineer R.J. Dumasig, Project Engineer, DPWH Bulacan 1st District Engineering Office. Engineer Merge Haron Laos, Materials Engineer, DPWH Bulacan 1st District Engineering Office. Mr. Edric San Diego, DPWH Bulacan 1st District Engineering Office. Mr. Loren Cruz, also from the same office. Upon request of Senator Ronald Bato de la Rosa, Engineer Ernest Togalang, Chief Planning and Design Section, DPWH Bulacan 1st District is present. Mr. Ranier Romero, DPWH Bulacan 1st District Engineering Office. Mr. Jaime Hernandez, DPWH Bulacan 1st District Engineering Office. Engineer Norberto Santos, Chief Planning and Design Section, Bulacan 1st District Engineering Office. Upon the request of Senator Risa Ontiveros, Engineer Arturo Gonzalez, District Engineer, DPWH Quezon City 1st District, and Engineer John L. Protesta Jr., District Engineer, DPWH Quezon City 2nd District. Mr. Chair, Senator Bato de la Rosa also arrived. Thank you. Meron bang ano? May bago? Yes, sir. For those who are here for the first time, kindly stand and raise your right hand. Do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding? Thank you. You may take your seats. Thank you very much and good morning to all. Mr. Chair, Ma'am Yana, pwede. Let us cut to the chase. There's the opening statement because there are very important and urgent matters that we have to take up this morning. I understand si Engineer Henry Alcantara has a prepared sinumpaang salaysay. Would you confirm that, Engineer? Yes, Your Honor. And you are assisted by your counsel? Yes, Your Honor. Yeah, okay. Can you please take your seat beside the Secretary of the Department of Justice para yung nasa vantage point ka? Yung counsel mo, pwede nando sa likod para you can advise him. Are you ready?
Mr. Chair, I wish I can make a few clarificatory questions before later. we start. But these are prejudicial questions, Mr. Chair. Later. Let's hear first from the principal witness this morning. No, but these are prejudicial questions, Okay, Mr. go Chair. ahead, go ahead, go ahead. Foremost to my mind, Mr. Chair, is the integrity, the impartiality, and the objectivity of the proceedings of this committee. Mr. Chair, you were interviewed on Billionario Channel by Miss Pinky Webb. Basahin ko po, sabi niya, Senator Ping, para sa inyo, sino ba ang sabihin natin worth it or dapat na ikonsidera na state witness na ipasok man lang dito sa Witness Protection Program? And you responded, at this point between Diskaya and Bryce Hernandez, Mr. Chair, question is, does the chairman has the prerogative or the right to make judgment? No, that's my perspective, no? That's my personal opinion outside of the hearing or outside of this hall. So don't question my opinion. That I is am my not questioning opinion. your opinion, Mr. Chair, but you are the Let's not chairman quarrel of this here. committee. Anyway, let's proceed with the You are not testimony of the interested in the prejudicial question that I am going to raise, Mr. Chair? Go ahead, you raise your Kaya nga sinasabi ko sa inyo You're an questioning my investigator, opinion. we are investigating. Away kagad tayo rito. Mr. Chair, we are still in the Hearing is suspended. investigating. Session is resumed. Mr. Alcantara, you proceed. Thanks, Mr. Chair. Mr. Alcantara, you proceed. Sir, I will register my continuing objection, Mr. Chair. I will question the objectivity of these proceedings if you will not allow me raise these points. Maybe in the plenary this afternoon, I will raise it. Go ahead. Perhaps, Mr. Alcantara, you proceed with your statement. Your Honor, okay lang po bang makapagbigay ako ng opening statement ko po? Proceed, proceed. Ano bang gagawin natin dito? Magandang umaga po sa inyong lahat. Tinatanggap ko po na ako po ay hindi nakasagot sa maraming tanong ng mga nakakaraang huling araw upang maproteksyonan ang institusyon na aking minahal sa loob ng 30 taon. Subalit, nitong mga nakang araw, ako po ay nakapag-isip-isip na tumulong na lamang po sa investigasyon na to para po sa bayan.
hindi ko na po titingnan to. Ito po galing sa puso ko. Nangangamba po kasi ako sa seguridad ng pamilya ko. Ito pong aking salaysay ay marami pong mga tao na mababanggit at ako po ay humingi ng tawad sa mga tao na to, pero kailangan ko pong sabihin yung katotohanan. Hihiling ko lang po sa ating buting chairman, sa ating Secretary Justice po, na maproteksyonan po yung pamilya ko. Medyo napakabigat po ng mga babanggitin ko rito. At ito po ay malalaman po natin ngayong umaga. At ako po ay in good faith sa lahat po ng mga senador nandito, sa ating sekretary at sa mga nandito po lahat. Isimulan ko na po ang aking inandang salaysay, Your Honor. Sa akin pong boss, na nabanggit po nung nakarang hearing ng aming kasama, Undersecretary Roberto Bernardo po. Una ko pong nakilala si Yusek Bernardo taong 1997. Kami po ay magkasama sa Los Baños po. Hanggang dumating po ang panahon na ako po ay na-appoint na district engineer sa Bulacan. Sa taong 2022, nagsimula pong magbaba ng pondo sa akin si Yusek Bernardo. Nandito po ang detalye kung ilan po at magkano. Ito po, ang unang taon po, 2022 ay 350 million po. Ang kasunduan po ay 25% po para sa proponent. At ako po, o yung driver ko po minsan ang nagdi-deliver po sa kanya. Noong 2023 po, meron na rin po mga bumaba. Dito po, naka-specify po lahat kung ang titulo, ang title po ng project, amount, at kabuang ibinaba po ng aking boss. Ang iba pong sistema, sa simula po ay nagpapabigay po ng pauna lang pong 10%. Pag po lumabas na po sa pag-NEP po, tapos po, buwan po ay paglabas po ng GAA. Pag po sa GAA, may lumabas na wala po sa NEP, ibig sabihin po nun, maaari pong, hindi ko lang po alam procedure, maaari pong sa BICAM po yun pumasok. Andito po lahat po ang detalye sa aking sinumpang salaysay. At meron pa pong mga UA po, ang program allocations po yata yon na naibabarag po sa akin noong 2024. At hindi naman po lahat yun ay sari-sari pong project po yata yun. 2.85 billion po. Yung pong sa 2024 na UA, bukod po yung meron pong BICAM and NEP. Nandito po lahat po ang detalye. Ito lang po kasi yung record na nakuha ko po sa sariling file ko po. At yun po ay meron pong portion doon na merong 30%, meron pong 25%. Depende po sa proyekto. Ang huli po ay itong 2025. Meron halagang 2.55 billion po. 1.65 sa 900 million sa GAA. At ganoon din po ang
sinabi niya sa akin sa proponent po. Doon po sa sinasabi na meron daw pong ang ating Senator Jinggoy Estrada na di umano'y meron pong sa listahan na pinakita po noong nakarang hearing. Yun po, ako po ang nagpasa ng listing po kay Yusek Bernardo. At ang sabi niya po ay meron ka pa bang kailangan na worth 355, yun na lang daw po yung natitira. So ako po ay nagpasa ng listahan sa kanya. Ang pagkakabanggit lang po sa akin ay meron pang extra si SJE. So nung lumabas po yun, sa kanya ko rin po binigay, pero wala po akong direct na komunikasyon kay Senator Estrada at wala rin po akong, hindi po ako ang nagdadala, wala po kaming, hindi ko po nakakaharap, Senator Jinggoy po. Si Yusek Bernardo lang po ang kausap ko. Doon naman po sa nasabi nung nakarang hearing po about the 600 million kay Senator Joel po. Ang totoo po noon, yun po ay multipurpose building. Ang request niya po talaga. Dahil hindi naman po na ma-accommodate nung nire-report ko po sa kay Yusek na hindi po ma-accommodate yung request. Nagkaroon po ng idea, kaming dalawa po ni Yusek Bernardo na tapatan na lang kung sa kwentahan lang po ang proponent ganito, parang daw po mapagbigyan. So, nagpasa po ako ng listahan without the knowledge of Senator Joel. So, lumabas po yung pondo, I think, UA po. Ni Senator Joel, somewhere in Bukawi po. Pakibigyan mo lang to kay boss. Tulong ko to. Kung ano man ang future na plano niya, yun po ay tulong ko. Pero hindi niya po alam na doon ko po kinuha sa flood control po. Ang pangapat po, taong 2021, nakilala ko po si Congressman Saldico. Sa pamamagitan din po ng numero po, binigay lang po sa akin ni Yusek Bernardo. Hindi ko lang po nilagay. Kasi po hindi naman po kasama siya nung kami nagkita sa Shangri-La BGC. That was 2021 po. Ang unang usapan po namin ay susubukan pong makapagbaba ng pondo kung pwede po sa distrito ko. Taong 2022 po, unang bumaba po ay nagkakahalaga ng, tanda ko po, nandito po sa record, ay 519 po ang pagkakatanda ko po. After po noon, 2022, so, yung 519 po, ang... Excuse me, engineer. Para mas maliwanag, basahin mo na lang yung sinumpang salaysay mo para hindi ka naliligaw. Opo. Para wala na omit, wala na dadagdag, mag-stick ka doon sa sinasabi mong Yes po. sinumpang salaysay. Ito po. Simula mo na lang doon Saldi sa simula. Basahin mo na lang ng dahan-dahan. Doon sa GAA, 2.85 sa UA. Nung naipababa ni Yusek Bernardo sa aking DO, muling nagpatuloy ang 25% na bayad sa proponent ng mga proyekting to na binibigay ko Yusek Bernardo. Tulad ng 2023, ang usapan ay mayroon ding advance payment, depende na lamang kung ito NEP o GAA.
Kaya limitang inutusan ko ang aking driver na dalhin ang proponent kay Yusek Bernardo, minsan po sa parking ng Diamond Hotel. Ang detalye ng NEP 2024 ay may andito po nakasulat po. Ayon kay Yusek Bernardo, ang GAA insertions ng 2024 na magkakalaga ng 300 para po 300 million na para kay, sabi niya po sa akin, para kay Senator Bong Revilla na noon ay kumandidato bilang senador para sa 2025. Sinabihan ako ni Yusek Bernardo, Henry, kay Sed Bong yan, baka gusto mo tumulong sa kanya. Dagdagan mo ang proponent ko na bahala. Sinabi ko kay Yusek Bernardo, sige po boss, kaya po imbis na 25 ay naging 30 ang naging proponent doon po sa 3 project na nakalagay po dito. Ang project po ay construction of flood control structure along Angat River, Sipat Section Plaridel, construction of flood control structure along Angat River, Lumang Bayan, construction of flood control structure along Giginto River, Malis Section, Giginto. Ang total po ay 300 million po. Yun po ay ayon kay Yusek Bernardo. Never ko pong nakakausap si Senator Bong Revilla. Never po. Makikita sa listahan ng mga proyektong galing sa U8 2024 na hindi lamang flood control ang mga proyekto, subalit ang proponent ay naglalaro sa 25 hanggang 30%. Noong taong 2025 ay may kabuuang halaga na 2.55 billion ang naipababa ni Yusek Bernardo sa aking DO. Tulad ng mga nakaraang taon, ang proponent ay natiling 25% sa kabuuang halaga ng pondo na naibaba ni Yusek Bernardo sa aking DO. Ang detalye ng proyekto ay nandito po. Marami po ito. Taong 2022, yun nga po, nabanggit ko kanina, humiling si Senator Joel Villanueva ng proyektong multipurpose building, kakalaga ng 1.5B. Sa halagang 1.5B ay 600 million lamang ang napagbigyan na pondo para sa multipurpose building. Hindi ito po ito napagbigyan, kaya napilitan kaming gumawa ng paraan ni Yusek Bernardo. Hindi humingi ng partikular na proyekto o porsyento si Senator Joel, pero inutos ni Yusek Bernardo na bigyan na lamang ng proyekto na may katumbas na 150 million na proponent. Dahil dito, nabigyan si Senator Joel ng proyektong unprogrammed operations ng 2023 nagkakalaga ng 600 million na pawang mga flood control ng mga proyekto at kung saan susumahin na 25% ng proponent ay may halaga na 150 million. Hindi alam ni Senator Joel na flood control ang mga proyektong nailan sa kanya dahil ang aking pagkakalam ay ayaw po ni Senator Joel ang project na flood control. Ang halagang 150 million dila ko sa rest house sa Barangay Igulot, Bukay, Bulacan na iniiwan ko po sa tao niya na ang nagangalan lang pong Peng. Sinabi ko kay Peng na pakibigay na lang kay boss, tulong lamang yan para sa future na plano niya. Hindi po nila alam na doon galing yon sa flood control. Matapos po na hindi na po kami nagkausap. Sa kay Senator Jinggoy naman po, sa pagkakatanda ko, nasa 2024 budget hearing kami sa Senado. Kasama ko si Yusek Bernardo. Sa pagitan ng alas 9 hanggang alas 10 ng gabi, habang kami naghihintay, tinanong ako ni Yusek Bernardo kung mayroon pa akong gustong lagyan at mayroon pang available na 355 si SJE. Ayon po kay Yusek Bernardo. Sabi ko po, boss, meron naman. Sagot ni Yusek Bernardo sa akin na ipasok ko agad sa kanyang listahan ng oras na yun. Agad-agad po akong nagpagawa ng listahan sa staff ko at sa loob ng 10 to 15 minutes, pinasa ko na po ang listahan kay Yusek Bernardo. Ito po ang listahan ng mga proyekto na banggit. Ito po ay puro pumping station po with floodgates. Ito po ay phase 3. Dahil may nauna na pong phase 1, phase 2. Ito po ay 7 project. Meron pong 360 million. Isang 45, isang 50, dalawang 40 million na may kabuang 355. Ang proponent po nito ay 25% at binigay ko yung Yusek Bernardo kasama ang may iba pang proponent ng mga pondong binaba niya sa akin para sa taong 2025. Wala po akong direktang transaksyon o direktang pakipag-ugnayan kay Senator Jinggoy. Pang-apat, Congressman Elsaldi ko. Noong August 20 o September 2021, nagkakilala kami ni Congressman Saldico sa isang pagtitipon meeting sa Shangri-La, Bonifacio. Doon ay napag-usapan namin ang plano ni Kong Saldi na sumubok na magbaba ng pondo papunta sa aking distrito para sa iba't ibang proyekto. Pagkalipas ng higit kumulang na 1 buwan mula sa aming unang pagkikita, ako ay nagpasa sa kanyang listahan ng mga proyekto na may kaugnayan sa flood control.
at ang mga proyekto ito ay lumabas sa General Appropriations Act of 2022 na nagkakahalaga ng, andito po, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na proyekto po to. At ang pagkakatanda ko po to ay 519 million. Ang una po. Sa pagitan ng 4 na taon, mula 2022 hanggang 2025, naging tagapagtaguyod si Kong Saldi ng mga proyekto sa Bulacan First. Mahigit kumulang 426 na proyekto. Ang kabuang halaga ng proyekto na ito, ayon po sa nalakap kong record, ay hindi bababa sa 35 billion, 24 million pesos. Million or billion? Billion, Your Honor. Andito po yung summary. Pwede ko pong state, Your Honor. Go ahead. Sa taong 2022, yun po yung una. BICAM lang po ito ayon sa record ko po. 519 million. Sa 2023, 5 billion 790 sa NEP, 3 billion 250 sa BICAM, at 3 billion 890 sa UA. 2024, 5.8 billion sa NEP, sa BICAM 5.084, sa UA 3.306. Sa 2024, nagkakalaga po ng total na 14 billion 190, sa 2023 12 billion, sa 2022 519. Noong pong 2025 ay 7 billion 385 na lang po sa NEP. Wala na pong kasunod. Sa bawat proyekto na pinapasok ni Kong Saldi, meron akong binigay na obligasyon sa kanya para sa pondo base sa aming kasunduan noong 2022. Ang kanyang hinihingi na budget sa bawat proyekto ay 20% lamang po noong 2022. Kung makikita niyo po, Your Honor, isasabi ko na rin po ito, na yung larawan po nandun po sa, kasama po ako, na nakatayo, yung opisina, yun po yung 20% po na 2022 inaayos po namin doon sa litrato po. Subalit nung taong 2023 hanggang 2025, ito tumaas ng porsyento ng 25% po. Ang pag-abot ng porsyento para kay Kong Saldi sa bawat proyekto ay kadalasang hindi isang baksakan. Ito rin ay nakadepende kung paano na ipasok o na-insert. Kapag ang proyekto ay napasok sa NEP, ang unang 10% ay agarang binibigay ko kay Kong Saldi. Habang ang balanse na 15% ay paglabas na po ng GAA within 1 to 2 months. Iniipon ko muna po yan bago po ipadala sa kanya. Kapag ang proyekto naman ay naipasok ng Kong Saldi sa BICAM, ang unang 10% ay binabayad sa kanya matapos lumabas ang GAA at ang balancing 15% ay binibigay makalipas ng 2 buwan mula nang maaprubahan ng GAA. Pero kapag proyekto ay naipasok gamit ang UA, ang 25% ay agarang iniipon ko pat ibinibigay kay Kong Saldi. Ang pambayad para kay Kong Saldi ay nanggaling sa mga advances mula sa kontratista pero hindi na alam ng mga kontratista kung para kanino ang advance na yon. Ang pera na nakalaan para kay Kong Saldi ay dinadala sa akin. Ako naman po ang nagdadala o naghahatid na hinihinging porsyento ng Kong Saldi sa iba't ibang tao niya. Hindi ko po siya na-meet during pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang Paul at Mark. Dahil sila po yung nag-message po sa akin through Viber, disappearing message po iyon, na doon ko po dadalhin. May isa o 2 beses na dinala ko sa parking lot ng Shangri-La Hotel, Bonifacio Global City, ang porsyento ni Kong Saldi. Paminsan-minsan man, inahatid ko ito sa kanyang bahay sa Ladybug Street, Valle Verde 6, Pasig City. Mula Ortigas po, kakaliwa ka, stoplight, may gate kakanan, kakaliwa, kakanan, makikita na po yung bahay. Minsan po, inuutos ko lang po, minsan po ako po ang nagbababa. May tao lang pong tatanggap, tapos po, iiwalan ko na po. Dinagdag ko na dahil lumulobo ang pondo ng Bulacan, napag-usapan namin Kong Saldi na kung meron akong pwedeng mapagbabaan sa iba't ibang district engineering office. Nang dahil dito, noong 2020 hanggang 2025, nagbaba si Kong Saldi sa sumusunod. Bulacan Second, 573 million. Tarlac First, 2023, 1.350. Sa 2024, sa UA, 1.650. Tarlac Second, 925. Tapos 2024, 1 billion 25. Pampanga,
Sa 2023, 1,125,000,000. 2024, 75 million lang po. Wala pong alam yung mga tao doon na DE. Ako lang po ang kausap nila. Hindi po alam nila yun ay kay Kong Saldi. Dahil ako lang po, hindi ko po pwedeng sabihin kung saan nanggagaling. Ito po, ang mga iba naman pong nagbababa ay nakilala ko ang kumpanyang Pearlstar. Ngunit kahit pamilyar ako sa Pearlstar, hindi ko kilala ang may-ari nito. Naging tauhan ng Pearlstar ang kilala ko na MK. Na-meet ko po siya sa district. Meron po siyang project na isang tulay na inabutan ko before. Sa pagkakalam ko, si MK ay anak ng may-ari ng Pearlstar. Nagkaroon ng pagkakataon ng 2020 na lumapit sa akin si MK na Pearlstar na nakiusap na humingi ng listahan para sa flood control. Ayon kay plano raw nilang lakarin ng pondo para sa mga flood control projects. Ako'y nagbigay sa kanya ng listahan at nalabas naman po ito sa GA at UA. Kinaklaro ko na wala akong alam o personal knowledge kung paano nakuha ng Pearlstar ang pondo at kung sino ang kausap nila para masiguro ang pagkuha ng pondo. Hindi po ako knowledgeable doon. Basta nagbibigay lang po ako ng listahan. Ang proyektong igilawad na Pearlstar ay pinunduhan mula sa National Expenditure Program at papondong itinakda ng bicameral conference. Ayon po sa record. Ito pa po, meron pong 2022, si Commissioner Mario Lipana po ay nanghingi rin po sa akin ng listahan. Taong 2023, nakapagbaba po siya sa UA ng 500 million. 2024, 400 million. 2025, 500 million. Wala akong personal knowledge kung paano nila nakuha ang pondo at kung sino kausap na. Ang listahan ng mga proyektong na ipasok ni Comlipana ay nakalakip sa Sinumpang Salaysay sa annex po. Andito po lahat yung detalye. Nabanggit po nung nakaraang hearing, former Congressman Mitch Kaayon, noong taong 2021, nakilala ko si isang pagtitipon, hindi ko na po matandaan, alam ko po birthday, na noon ay Yusek pa po, ang pagkakatanda ko. Dito ay nakapag-usap kami at tinanong niya kung pwede siya magpababa ng pondo sa aking DO. At sinagot ko naman na opo, pwede po. Noong taong 2022, nakapagbaba ng halagang 411 million sa GAA si Yusek Mitch na may usapan kami na may gastos na 10% lang po. Hindi niya po pinakailaman yon, sabi niya, bahala ka na kung sino man ang mananalo at contractor niyan. Noong ikapat na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee hearing, may dalawang larawan na pinakita ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, Senator Pampilo Lacson, kay Engineer Bryce Hernandez. Isang larawan sa isang lamesa na puno ng pera at doon ay makikita ang aking presensya na kung saan ay ako'y nakasuot ng blue na shirt at ito ay sa conference room ng lumang opisina namin. Para po sa kalaman, lahat po ng pera na yon ay para sa BICAM ni Kong Saldi. 519 million na may 20% proponent noong 2022. Ito po ay galing sa iba't ibang mga kontraktor na nakuha ng mga proyektong naipababa ni Congressman Saldi. Ang pangalawang larawan naman po ng pera na nakasalansan sa isang bilyaran ay para sa proponent ng 2023 na 5.79 billion na dadalhin namin kay Kong Saldi na sa aking pagkaalala ay nagkakalaga ng 579 bilang 10% advance payment. Aking nireserba ang aking pagpasa sa karagdagang Sinumpang Salaysay kung sakaling ito ay mabibigyan muli ng pagkakataon. Ginagawa ko ang Sinumpang Salaysay na ito upang pakita ang aking kusang loob na pakipagtulangan sa sinasagawang bisyo sa Senado, sa House of Representatives at iba pang ahensya ng pamahalaan, kaugnay ng mga anomalyang proyektong DPWH. Ito upang matuluyang palagutin ang lahat ng mga taong sangkot. Ilan po, Your Honor. Pwede bang pirmahan mo yung Sinumpang Salaysay para maibahagi sa mga miyembro ng committee ito nang sa gayon, mamaya kung meron silang gustong tanungin, at least pirmado mo yung Sinumpang Salaysay. Your Honor, dahil in good faith po ako, kahit wala po akong inaasahan pa kung ano ang mangyayari sa akin, I will sign this. Nagpapatunay na ako po ay willing po makipag-cooperate. I will sign this one po. Salamat po.
While he's signing, Secretary Remulla, I understand you have a manifestation to make before the committee. Yes, sir. Morning, Mr. Chairman. Morning, members of the committee. Due to the gravity of the allegations in the affidavit and it being a sworn statement, I believe that this will be very helpful to the Department of Justice and the Witness Protection Program in trying to file a case as soon as possible, as this is the demand of the people. This is what the people of the Philippines want. So in that regard, Mr. Chairman, I hope that I will be allowed to bring Mr. Alcantara to the DOJ this morning so that we can evaluate his affidavit in full, given all the annexes, and that we can also ask him to sign certain documents that may be necessary to pursue the malefactors mentioned in his affidavit. That is our request, Mr. Chairman. On condition that you have to bring him back after lunch, so the members of the committee may also propound questions. No? Yes, sir. We will bring him up. We bring him back by 1:30 to 2 o'clock, sir. In the meantime, they can read the affidavit, the signed affidavit, so they can prepare their questions later. Yes, sir. Any objection? Hearing none, so the manifestation or the request of the Secretary of Justice is hereby approved or granted. For a while, Mr. Secretary, meron lahat ng tatanong niyo si Vice Chairman sa inyo. Thank you. Teka, sandali. Anyway, you're the Vice Chairman. Go ahead. Thank you, Mr. Chair. May question lang po ako kay Secretary Remulla. Mr. Chair, yung pong sinasabi na widespread according to ICI, yung Independent Commission for Infrastructure, na meron daw po empleyado ng DPWs na pinagsisira po yung mga dokumento. Ito po ay parang itinatago, Mr. Chair. Ang tanong ko po kay Secretary, ito po ba ay makakasuhan na rin ngayon dahil mukhang malinaw pa sa sikat ng araw na may tinatago, removal, concealment at destruction po ng mga documents, Mr. Chair? Yes, sir. We can file the cases immediately. So marami po yata ang violation nito, Mr. Chair. One last question for the Secretary. Falsification din po ng public officer or employee under Article 171, violation of PD 1829 at saka violation of Republic Act 9470. So lahat po ito, ikakaso po, ikakarga po ito. Pwede po ikarga. Depende po sa facts of the case lang, sa mga allegations natin at sa ating ebidensya. Na-identify nyo na rin, Mr. Chair, nasabi na po ba sa inyo ng ICI kung sino pong tao na ito? Hindi pa ho, ang ICI po kahapon lang kami nagsimula makipag-usap sa kanila. Pero in due time po, tomorrow po ako mag-a-appear sa ICI. Maraming salamat po, Mr. Chair. Salamat. Interjection, Mr. Chair, with the indulgence of the Yes, Vice please. Chair. Salamat, You're Mr. recognized. Chair. Kay Secretary Remulla, sir, sa pagkakaalam po ng DOJ, meron po bang mataas na tao na nag-utos sa itong report ng widespread destruction ng mga dokumento kaugnay nung iniimbestiga ng Blue Ribbon Committee? Wala pa ho kami nakukuha na pero iniimbestigahan ho ng NBI yan. Salamat, Sec. And may mga crucial documents ba na nawala na sa atin, both sa department at sa Blue Ribbon? Usually ho, redundant naman ang documents eh. Redundant yan. So I think that we can still establish those documents, at least the duplicates of the documents will still appear. Aasahan po natin na may copies pa, may duplicates pa. Yes, sir. Yes, ma'am. Salamat, Secretary. Salamat po, Mr. Chair at Vice. Meron din akong gusto i-clarify kay Secretary Remulla. Hindi po limitado kay Henry Alcantara ang inyong pagkonsidera, at least pag-consider, na may maipasok pa sa program, hindi po ba? Hindi po. It's not limited to him. As the hearings go on, we will evaluate everybody and the value of the evidence that they can present. At saka syempre po yung vantage point kung sino talaga makakapagturo sa mga salarin, kung ika nga. So pwede rin pong matanggap sa Witness Protection Program ang mag-asamo Diskaya, pwede rin si Bryce Hernandez, as maski sino sa mga resource persons natin, depende sa inyong evaluation. Opo. At sa ngayon po, we can, if they apply, we can consider them protected witnesses already. Pwede na namin bigyan ng security ang mga nag-a-apply.
Ang kailangan lang po dito talaga yung evaluation as state witness. Malaki yung pagkakaiba ng dalawa. Maraming salamat po Mr. sa Chair. inyong pagpapaliwanag. Mr. Chair, may pahabol lang po ako kay Secretary Remulla. Mr. Chair, di po ba ang sinasabi, is it true, pag ikaw po ay naging state witness, absuelto ka na po doon sa kaso wherein kasama ka? I mean, just point of clarification, Mr. Chair. I'm not a lawyer, so pakipaliwanag nga po. As a state witness, hindi ka na po matcha-charge sa kaso na yan. Tama po ba ito? Kung na-charge na po, pwede ho ma-discharge ng court. Pero pwede rin ho hindi namin i-charge. At ang i-charge namin yung mga tinuturo po ng state witness. Kung siya po ay maging state witness. At sa aming, ang mahalaga po dito, yung magiging agreement ng DOJ sa magiging state witness ay hindi ho sila magva-violate ng mga patakaran na nakalagay po sa Memorandum of Agreement between the state witness and the Department of Justice. So this is one way, Mr. Secretary, Mr. Chair, na mapapanagot po natin, aabutin po natin yung pinakamataas dito, Mr. Chair. Yun po yung ideya. The higher up the food chain, the better. Kasi yun po yung gusto natin mangyari dito at managot po. Yung dapat managot. Kasi dapat po matuto na po ang bansa natin. At hindi na ho talaga tangkapin yung ganito mga gawain ng mga leader natin. Yun po yung ating gusto mangyari. Mr. Chairman, I'm sorry. Yeah, Mr. Chair, one last question for the Secretary. Nabigyan na rin po ba kayo ng abiso ng Pangulo na wala pong sisinuhin because yun po yung press statement niya, kamag-anak, kaibigan, kaalyado, wala pong sasantuhin. Were you given that instruction already, Mr. Chair? Opo, ayan po ay malinaw na malinaw sa aming usapan. Sa mga usapan namin mula nung simula pa ho ng kanya pong ni-reveal yung mahiya naman kayo speech ay sa SONA po. Lagi pong ganun ang usapan namin. Dapat lahat yan managot na. Panagutin natin lahat. Mr. Wala tayong Chairman, pipiliin. quick question for the Since Secretary. there are other members who want to ask questions, can we go back to the original guidelines, laid out by the chair, yung in their order of arrival? So kung may tanong, alam may tanong si Senator Pangilinan, siya po nauna rito, papayagan po siya magtanong. Kung wala naman, para makapagtrabaho na rin kayo, pag-evaluate ninyo, susunod-sunod rin na lamang. Senator Pangilinan? Yes, no, just a manifestation that pagkatapos pong ibalik dito si Ginoong Alcantara, kasama pa rin ang Secretary of Justice mamayang hapon. Pwede ho, darating po ako, sasama po ako. Okay, and maaari na rin ma-update dun sa pag-uusap ninyo, pagbalik po ninyo. Doon na lang po ako magtatanong. May mga bagay po siguro baka executive session natin pag-usapan. Yes. With that, wala na po akong tanong kay Thank you, Secretary. Senator Kiko. Senator Bam? Quick question for the Secretary. Secretary, pagdating sa pagbabalik ng pera, tama ba na pwede itong gawing kondisyon sa pagpasok sa Witness Protection Program o pagiging state witness? O hindi ho kasama ang usapin po ng pagbabalik ng pera? Ang ano ho kasi, ang pagbabalik ng pera, yan po ay inuutos ng korte. Pero para ho makita natin ang good faith ng isang testigo, isang tanong po yan na binibigay natin sa kanila. Kasi kung gusto ho nila maprotektahan, dapat yung full good faith, isosolid talaga nila. Yun po yung isang test natin sa kanila. Hindi ho, wala ho yung sa patakaran, pero isang test po kung reliable po yung witness o hindi. Mr. Secretary, palagay ko po yan ang hinihintay ng maraming tao. Kung meron pong mag-state witness, mahalaga na maibalik po yung pera na ninakaw po sa ating bayan. Opo, salamat po. Mr. Chairman, Chair. just very quickly lang, just to follow up. Okay. Very quick. Go ahead. Yes. At doon sa usapin, kasama ba na sa usapin ng good faith, ilalabas niya lahat ng mga accounts niya at ipapaabot sa inyo? Hanggang sa kaya pong makuha sa testigo, yan po yung talaga mga gusto natin mangyari. Accounts and amounts. Opo, kasi may dalawa naman tayong proseso rito. Pwede ho itong hingin sa kanila. Kung di naman nila ibibigay, andyan naman po yung ating Anti-Money Laundering Council na pwede hong mag-freeze ng accounts. At yun lang po, papa-forfeit lang po natin sa Sandigan Bayan pagdating ng panahon. Willing ba si Ginong Alcantara ngayon na sasabihin niya sa pag-uusap niya? Senator Pangilinan, you're limited to one Yes, question. yes or no lang? Mamaya Yes na or lang tanghali. Oh, yes or no lang, Mr. We will ask him. I think that he has signified his willingness to do that already Ayan. in a prior
a message to one of my contacts in the Senate, sir. And for the record, Mr. President, si Ginoong Alcantara is nodding his head. Hindi man siya nagsumagot, he is nodding his head. Thank you. Thank you. Senator Risa. Quick two follows up, Sec, dun sa kaninang issue ng reported na destruction at tampering ng mga DPWH documents kaugnay nitong investigasyon. May suspetsya na po ba ang DOJ kung sinong mas matataas na taong maaring nag-utos niyan? Posible pong mas mataas. Yan po yung ating tinitingnan sa loob po ng opisina ng DPWH tsaka lahat po ng pwedeng mabanggit sa mga sinumpang salaysay. Yan, wala ho makakatakas dito pagdating sa suspetsa. Everybody's a suspect pag nandito na po sila. Everyone is a suspect all the way up to the top of food chain, ika nga sa DPWH. Opo. And lastly po, kung mayroong mang kayong ma-establish na importanteng dokumento na natamper na o na-destroy na, paano pong gagawin? Paano po bubuin yung chain of evidence tungkol sa iniimbestiga ng komite? We will have to resort to secondary evidence. Pero yeah, that is an accepted mode under the rules of court and under evidence. At para ma-preserve po yung secondary evidence that still exists probably right now, meron po bang magagawa ang DOJ na pigilin na itong reported na destruction at tampering ng dokumento dun sa kabilang department ng DPWH? Yung mga pinag-uusapan na ho yan, as we speak ngayon, meron na ho kami mga taong nakikipag-usap sa kanila. Salamat po, Secretary. Mr. Chair. Thank you, Senator Mr. JB. Chair. Let's limit our questions kay Secretary Remulla para mamaya sa mga ibang resource persons na lang. Senator JB? Hindi, teka muna. Meron tayong Senator Soto is next. Wala. Senator Marcoleta. Senator Soto. Wala. Senator President. Senator Marcoleta? Thank you, Mr. Chair. Mr. Secretary, a couple of days ago, in the last hearing when you were here, we somehow settled the issue that restitution is not a requisite for an applicant to the WPP. Is that correct? It's not in the law. But sa akin ko kasi, hindi lang po batas na nagdidictate dito. It's also what is morally right, what is expected of us. Yan po kasi kahit hindi nilagay sa batas, mga given po yan sa ating lipunan. What do you mean by that, Mr. Secretary? Kasi wala nga sa batas yung Wala nga sa batas. yung Then, anong requirements ilalagay mo sa batas? for admission to the witness protection. Ang restitution is not part of it. Yes, it is not. Pero So- hindi ho nangangahulugan na hindi namin pwede i-layout yan depending on the case. Mr. Secretary, I am still in the stage where a particular applicant wishes to apply under that program. And there is a process. In the process, restitution is not one of the requisites. Is that correct? Opo, pero if it's in terms of this case being a financial crime, sir, this is a crime against the Mr. financial Secretary, status of the Filipino people, of the Philippine Republic. I think that it's just right. Mr. But we ask- Secretary, are you amending the provision of the No, law? sir. No, sir. But that is how we run the witness protection program. As a lawyer, Mr. Secretary, may I ask you, in a criminal prosecution, the civil liability is impliedly instituted. Is that correct? Of course. Kaya nga eh. Hindi naman nangangahulugan kung sakasakali na natapos na yung criminal prosecution. Kapag ka nakita na mayroong criminal liability yung tao, because it is impliedly implied, doon lang magkakaroon ng restitution. It will come after. Paano mo sasabihin na magre-restitute ang isang tao? Meron na bang findings kung magkano i-restitute on how it can be restituted? Nag-a-apply pa lang eh. Huwag po ninyong babaguhin ang requisite ng batas, Mr. Secretary. I thought nung dumating ka dito, nagkaintindihan na tayo eh. Kaya nabablar ang proceedings natin eh. Kaya nga kinote ni, siguro, ang chairman kanina gusto kong ituloy ito, sinabi niya, nagpa-interview siya, na goodwill and sincerity should be done para i-test. Pwede ba yung ganito? I respect your opinion, sir. But It that's is not how, my opinion, it is in the law, Mr. Secretary. Yes, sir. Yes, sir. But I am At operating. the arbiter Sir, is can I the speak, law. sir? May I speak, sir? Yes, you I'm are operating from the Senator from Marcoleta, the kindly allow vantage the point of the resource reason behind the law, sir. What is the reason behind the law? So that we can get justice, and justice can only be attained if there is restitution. So that is the principle.
behind all of these things that we are talking about now? Mr. Secretary, restitution will come after. It cannot be. Sir, it can cannot come before or after, sir. It can come before or You after. cite the law that it come before. Wala nga po sa batas eh. Sir, Huwag po ninyo babaguhin ang Sir, batas, we Mr. Secretary. are operating on a unique set of facts, and we are, all of these matters are being evaluated because the gravity of this financial crime cannot be underestimated, and that the more assets that we're able to preserve at the outset, the better for our country, sir. Mr. Secretary, I'm very sorry for such a reasoning like that. Alam mo, nakikinig I'm very ang sorry, buong sir. bansa. Also, sir, I'm very sorry too if you do not agree with me. But I respect your opinion, sir, and we will carry out our job as we deem fit, as we see. Mr. Chair, I said the I country am not needs. expressing an opinion here. I am articulating the provision of law. You do not change the provision of law, Mr. Secretary. You may be disbarred from doing this. Then it's your opinion, sir. It's your option, sir. Sinabi ko na nga, hindi ko opinion dito. I am articulating Then it's your option, the sir. provision of It law. is what you wish to happen. That you may proceed Ikaw ang with what you nagbibigay wish. ng opinion, nilalagay mo yung restitution to test the goodwill of a possible applicant. It is not in the law. Unless you are able to point out the provision of law that it come before. Hindi ganun eh. Sabi mo na nga, and we admitted, impliedly instituted ang civil liability, but this will come eventually after the court has pronounced kung magkano ang ibabalik niya kung meron man. Not before. Thank you, Mr. Chair. Are you done, Senator Marcoleta? Okay. So next in line is Senator Padilla. Please limit your question kay Secretary Remulla. Apo, gusto ko lamang pong sabihin kay Secretary, pangalagaan na lang po si Engineer Henry Alcantara. Yun lang po. Opo, salamat po. Thank you. Senator De La Rosa. Thank you, Mr. Chair. Point of clarification lang ito sa akin, Mr. Chair, dahil ito mga diskayas, para mukhang nagbigay na ito ng affidavit in the previous hearings. Gusto natin na may resulta kaagad ito investigation natin. Baka pwedeng isama na rin yung affidavit nila, sir, na evaluate ng DOJ para isang bagsakan na lang yung pagpile ng kaso dahil marami sila binanggit na mga pangalan ng mga congressman. As a matter of fact, undergoing evaluation. Undergone by whom, Mr. Chair? DOJ. DOJ on Sir, we met with them already, and we will meet again with them tomorrow. Kasi nawala nga yung kahapon, sir. No? We lost the time yesterday. We were supposed to meet yesterday. Hindi lang po natuloy. Yes, sir. Mr. Chair, just para mas maganda kung isang bagsakan na makuha na sana lahat yan, mapaila na kaagad, Opo. mas maganda. Thank you. Thank you lang, Mr. Chair. Thank you, Salamat. Senator Rapi. Yeah, Mr. Chair, to Secretary Mulya, wala nga talaga sa batas yung bang magsoli muna ng pera para ikaw ay mapasok sa WPP. Pero kung pagbabasehan natin yung kagusto ng taong bayan, ang galit ng taong bayan, na gusto nilang magpakita in goodwill yung accused bago siya mapunta sa WPP, siguro mas maganda kung sundin natin yung kagusto ng taong bayan, right? Opo. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, Yes, there's also, Senator I would like to manifest that hindi ko alam kung nakikinig ho tayong lahat, yung sigaw ng taong bayan na libo-libo sa People Power Monument sa Luneta, hindi lang po ang pagnanakaw, they were also shouting, ibalik yung pera nila. And I believe the Secretary of Justice heard that, and I believe Malacanang heard that. Kaya nga po, dito po sa mga kontraktor, mga opisyal, isole ninyo ang pera ng taong bayan. Hindi po batas ang pinag-uusapan. Wala ho tayong pakialam sa batas na yan. Sometimes, you have to bend the law to be able to please the people. Mas mataas po ang taong bayan sa batas. Am I right, Secretary Remulla? Yes, sir. Mr. Chairman, Thank you, Mr. Chair. Second round, Senator Pangilinan. just to lower the decibels and the stress that comes with high emotions. Si Ginoong Secretary Remulla, si Ginoong Hernandez halimbawa, sinurrender na sa ICI, no?
yung ilang vehicles at sinasabi niyang willing pa siyang mag-surrender ng Lamborghini. I mean, that's his voluntary act. If Engineer Alcantara will do the same voluntarily as a sign of goodwill, there is no law that prevents him from doing that. So Opo. therefore, we this restitution issue, while it is the law, does not prevent the government from being broader, mas malawak ang kanyang pag-implementa ng mga programa at mga batas, lalo na pag voluntary ang pagbigay ng mga malalaking, yung mga mamahaling sasakyan, voluntaring ilabas itong isurrender ang mga pondo, etc. Hindi po ba? Opo, sa karanasan ko kasi, pag inintay po natin yung court judgment na maging final para isurrender po ang lahat, eh baka wala, puti na mga mata natin, wala pa hong nangyayari. Kaya habang maaga po, we try to get as much para ho maibalik na po sa taong bayan yung dapat hong ibalik. In fact, yung pagbabalik is a sign of cooperation, which the courts will eventually consider when it sentences or if it provides the exemption and the immunity. Hindi po ba? Opo. So that should guide itong ating mga testigong nais mag-apply sa Witness Protection Program. Kapag kayo ay nagko-cooperate, ito ay magiging senyales sa ating korte na maaring ma-grant ang exclusion and exemption and immunity. At the same time, kung may sentensya, pati iyon, mapapababa pa among others. For the record, Mr. President. Tama po. Thank you. Yes, Senator JB. Just last point before the Secretary brings Engineer Alcantara. Anyway, nagkatama yung haka-haka natin that Engineer Alcantara might just be the missing link to the higher officials that the people have been longing for. No? Nabanggit niya si Yusek Bernardo, Saldico, and some other legislators. So I'm hoping that, Mr. Chair, that he will be back so that we can pursue further. And ang sabi ko lang kay Secretary Remulla, I hope that you can evaluate further kasi mukhang very vital and very yung kanya pong testimony or yung kanya affidavit is very vital doon sa ating pong pursuit of going after the big fishes finally. So I hope that he can be considered really to become one of our state witness in case. Thank you, Mr. Chair. Tama. Thank you. Kung meron ding gusto magtanong sa representative o representatives ng AMLAC, papayagan po namin kayo magtanong again in the order of arrival kasi may mga gagawin din trabaho sila na kailangan ding umalis sila na maaga. So kung wala naman, papayagan na rin natin silang ma-excuse. Anyway, mag-iiwan naman sila ng representante rito. Anybody from the members of the panel? Sino? Si Alcantara babalik. No, I mean the AMLAC Executive Director, Attorney David. Kung wala po, then you may be excused along with the Secretary of the DOJ. Thank you very much, Secretary Remulla. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Mr. Chair. You'll be back at 1 o'clock? 1:30. 1:30 to 2, sir. Thank- Hopefully we can finish up as early as possible. Thank you. Thank you very much. Thank you, sir. 1 minute suspension.
Senator Bram Aquino is recognized. You have 5 minutes. Maraming salamat, Mr. Chairman. Two sets of questions po. Yung isa mamaya sa Philippine Competition Commission with regard to the possible fines sa mga contractors. But uunahin ko lang po si Bryce Hernandez. Bryce, narinig mo yung salaysay ni Engineer Alcantara. Sumasang-ayon ka ba sa pagkakaalam mo sa lahat ng sinabi ni Engineer Henry? Opo. Actually, lahat po ng dinideliver niya, kami nga po ang nag-aayos ng mga pera nito. Kagaya po nung nasabi ko sa mga unang hearing po natin. So para lang malinaw, lahat ng sinabi niya under affidavit, under oath, sa tingin mo, kino-corroborate mo yung kanyang sinasabi, na tama ang sinasabi niya? Opo, Your Honor. Meron lang pong ilang na ilang tao na hindi niya nabanggit pero hindi ko po masabi yun kasi po kasuhan din po ako ng libel. Yung mga taong hindi niya binabanggit ay mga taong nakilala mo o alam mong siya lang nakakilala? Si boss po at saka po meron po akong knowledge regarding sa pagbababa po niya ng pondo and projects po sa office. Baka po nakalimutan lang ni boss kung banggitin. Sige. Mr. Chairman, I hope we can also put together the testimonies of Mr. Hernandez and Mr. Alcantara na nagmamatch yung kanilang mga kwento. Eventually, we'll do that and submit everything to the ICI. So kulang, pero tama ang nasabi niya, pero kulang. Yan ang sinasabi mo. Yes po, Your Honor. Alright, maraming salamat. Maraming salamat po. Let me ask the representative of PCC, si Attorney Christian De Los Santos. Are you here? Yes. Attorney De Los Santos. Magandang araw. Morning, Your Honors. Oo. Can you give us an update? Alam ko na Chairman Aguinaldo is pursuing bid manipulation, bid rigging, filing different cases towards the contractors. Can you give us an update there? Yes, Your Honor. So we are already doing our preliminary inquiry of this case. So we are looking at the contractors that were named during the SONA and the other contractors that were mentioned during the Senate Blue Ribbon hearings. So the next step right now is to gather evidence, the bid documents, possible communication exchanges between them. Attorney, ang testimonya dito sa Blue Ribbon ay maaari niyong gamiting ebidensya, tama? Yes, Your Honor. We have So the- pag inaamin na nagbabayad ako, kapag inaward sa amin ang proyekto, or kapag merong testimonya ang DPWH na finifix nila o niririg nila yung mga bid dito, nakakatulong yan sa inyong investigasyon? Yes, Your Honor. It helps. Okay. At tama ba na ang multa or fine dito sa bid rigging ay up to 100 million per instance, first offense, 250 million for second offense moving forward? Yes, Your Honor. It's actually up to 110 million, Your Honors, because the amount has been adjusted. Tinaas na. Yes, 110 million and then 110 to 250 and then for succeeding 250 pataas po. Okay, pinag-uusapan kasi natin kanina with Secretary Remulla kung gaano kahalaga na hindi lang makulong yung mga kasangkot kung hindi mabalik rin yung pera, no? Yung Yes. isang paraan, yung voluntary, na posibleng sila na mismo ang magbabalik bilang sign of good faith. Yung pangalawa, pwede rin ito. Tama ba to, Attorney? Yes, Your Honor. So we can impose the fine of 110 million per incident or count of violation. Per incident. Yes. So kung naka-10 kontrata ako, pwedeng 1 billion yon. In fact, more. Baka pwedeng 2 billion yon. Yes, Your Ang Honor. multa sa'yo. Yes, no? Your Honor. Ang kakasuhan nyo dito ay yung mga contractor or pati yung DPWH o yung contractors lang, yung participants in the bidding? Mainly the contractors, Your Honor. However, the public officers may also be prosecuted or filed as facilitators Kung meron silang porsyento. if they are participating in the scheme, Your Honor. If they're participating in the scheme, Yes, Your meaning sila yung tumulong na marig yung bid, Mhm. marahil may porsyento rin sila, so pwede rin silang multahan As facilitators. Your as facilitators, no? Yes, So itong and if I'm not mistaken, the PCC dahil may quasi-judicial powers ito, kaya niyang gawin ito on its own. Yes, Your Honor. In fact, ginagawa niyo ng investigation. Yes, Your Honor. And you will probably have a hearing very soon. We have already issued some requests for the documents with the DPWH and the relevant agencies, Your Honor, like the SEC, so that we can study the corporate structures, the entities, and the people involved, Your Honor. Okay. Anong timeline niyo dito, attorney?
I cannot commit the timeline, Your Honor. Under the law, we have 90 days to complete the preliminary part, and then after that, it would depend on the number of entities involved, the complexity of the scheme. Sometimes, iba kasi yung scheme nila, Your Honor. It's not very straightforward. Yes. So we have to look behind that, and then it also depends on the counts of the violation. So some incidents can be straightforward, others are not. So we don't have a definite timeline on that. Pero pwede naman siyang per count, di ba? Yes, Your Honor, we can prioritize. You can prioritize. So ang mungkahi ko, gaya ng minungkahi ko kay Secretary Remulla, attorney, mahalaga sa taong bayan na mabalik yung pera. Yes. You know, nung isang araw, trillion peso march yun kasi aabot ng trillion peso yung nawala sa kaban ng bayan. So kung may balik tayo kahit papaano, malaking bagay yan. Mahalaga yun na mabalik natin yan. So I hope the PCC, as it was created, can really pursue these cases. At alam ko kasi na hindi kayo evidence beyond reasonable doubt. Dito sa mga multa, anong hinahanap lang ninyo? Substantial evidence. Your Honor. Just substantial evidence. And even the testimonies here can already be used as substantial evidence. Yes, Your Honor. So, bilisan po ninyo, galingan po ninyo, at tumulong po ang Philippine Competition Commission dito po sa pagbalik ng pera. No, mahalaga po ito. Naiintindihan po yan ng ating Secretary of Justice. I'm sure kahit po kayo, naiintindihan niyo yan. Yes, Your Honor. Okay. And hindi naman to isang kaso sa lahat, di ba? Ano to? Maraming kaso to sa maraming tao. Yes, Your Honor. Okay. So, meaning hindi natin kailangan hintayin na lahat ng ebidensya, ng lahat ng contractor, ng lahat ng kasangkot sa DPWH ay may mabuo. Pwede itong per instance, magmulta na kaagad. Yes, Your Honor. So per count po, pwede po natin siyang i-prioritize kung ano yung meron ng evidence, pwede na po natin siyang isampa. Sige, I recommend that you do this quickly, no, para rin sa taong bayan. Maraming salamat, Attorney De Los Santos. Thank you. Thank you, Your Honor. Mr. Chairman, that's for my first round. Yun na muna po. Thank you very much. Senator Erwin Tulfo is recognized. Thank you, Mr. Chair. Meron po ba representative ng Department of Public Works and Highways dito? Yung current po, hindi po yung mga nasibak na, yung mga nasa posisyon po. Yung representative po ni Secretary Vince Dizon? Okay. Sir, have you taken your oath? Not yet. Yes, Your Honor. All right. Okay, please state your name and your position with the DPWH. My name is Undersecretary Eric Ayapana, and I am in charge of the external convergence projects of the department and the technical services in NBCDO. Will you be able to answer po yung lumabas po sa media na pagsisira po ng mga dokumento ng inyong mga tauhan or ng Baguio City Engineering Office? Will you be able to answer that? Kailan po ito nangyari? Sir, I have no personal knowledge, sir. All right, Mr. Chair. I guess it's just Secretary Vince Dizon will be able to answer that question. Nevertheless, Mr. Chair, I would like to go now to Miss Sally Santos of SIMS. Miss Sally, are you here? Okay. Miss Sally, sabi mo po, wini-withdraw niyo po yung pera. Bakit po napupunta pala yung pera? Ba't po napupunta yung mga bayad sa proyekto sa inyong account? Sa bangko? Kasi po yung mga project na sila Bryce po yung gumawa. Sabi po, tina-transfer po doon sa account ko yung mga pera na yon. Tapos, dinideliver ko po sa kanila. Magkano po yung pinakamalaki na wini-withdraw ninyo sa bangko? 457 million po yun. 457. Hindi po ninyo kailangan ng armored truck noon kung ganun kalaki na masyado. Kailangan na po ba ng armored truck? Hindi naman po kasi minsan po kasi dalawang hati po. Tapos sinasakay ko lang po sa
sasakyan po. Saan po nilalagay po yun? Sa sako, sa duffel bag, sa Hindi po, bag, sa mga kahon po, sir. kahon? Galing po sa Sir. bangko, ibinibigay sa inyo, nakakahon na. Yes po, Your Honor. Okay, hindi pa po sila nagtatanong kung saan nyo po gagamitin, saan nyo dadalhin ang napakalaking pera. Hindi naman po, kasi po, Kilala na kayo. opo. Ano nung bangko po ito? Can you just mention the pangalan po ng mga bangko? Land Bank Malolos Highway lang po. Land Bank sa gobyerno. Yes Okay. po, Your Honor. Ano pa po? Yun lang po. Yun lang po, Your Honor. Land Bank Malolos. Yes, Your Mr. Honor. Chair, may I suggest that we invite the Malolos Land Bank Manager kasi doon pa lang, Mr. Chair, nakapagtataka na napakalaki pong halaga ng pera ang iwi-withdraw at binibigay po sa ito, sa mga taong ito. Dapat po doon, common sense will tell you, mukhang may problema. Ganito po kalaki. Siguro po may manifest, Mr. Chair, that we invite in the next hearing po the manager of Land Bank. Noted, Senator Erwin. Thank you, Mr. Chair. All right, panghuling katanungan na lamang po, Miss Sally. Yung sinasabi niyo lisensya na natatakot kayo kasi baka hindi kayo bibigyan ng proyekto. Sinabi ba sa inyo ito personal nila Bryce at saka nila JP, nila Alcantara na hindi ka nabibigyan ng proyekto pag hindi mo pinahiram yan? Yes, Your Honor. Sino raw ang nasa likod nito? Meron ba silang ginamit po na politiko? Wala naman po. Wala naman po. All right. Thank you, Mr. Chair. Let me move now to Mr. Bryce Hernandez and JP Mendoza. Kayong dalawa. Okay. At any point ba nakita nyo pumasyal sa inyong opisina kasi sabi ni Mr. Alcantara kanina na na-meet niya na si Saldico. Naririnig niyo na ba ang pangalan Saldico or nakapasyal na po ba siya sa inyong opisina sa Bulacan? Hindi pa po, Your Honor. Ikaw, Mr. Bryce, Hindi po sa opisina, Your Honor. na-meet mo na si Ginoong Saldico, si Congressman Saldico. Saan mo na-meet? Nakita ko po. Nakita ko po siya. Saan mo nakita? Doon po sa may sa Shangri-La. Bakit mo siya nakita? Magkakausap po siya ni boss. So kasama ka ni Engineer Alcantara nung kausap ni Congressman Saldico si Engineer Alcantara. Opo, pero naka-distance po ako. Hindi po yung kausap po. Hindi po kayo kausap. Opo. Usap lang po yun. Wala po kayong dineliver na pera or what? Nag-deliver din po kami ng pera pero hindi po directly kay sa kanya. Bali yun nga pong Sinong kanya po? Sinong kanya? hindi po namin directly nakita si Kong Saldi. Okay. Ang pinakausap po sa amin yung tao niya pong pangalan ni Paul. Paul. Okay. So a certain Paul na tao ni Kong Saldi Opo, Your Honor. ang inabutan nyo ng pera. Opo. Sa pagkakaalala, alam mo magkano pera yung inabot mo doon sa tao ni Kong Saldi na si Paul? Maraming maleta po ng pera yon, Your Honor. Tingin ko po, billion po yon. Bilyon. Opo. Saan nyo sinakay yung bilyon? Sa mga van po, kung di po ako nagkamali, mga 6 o 7 van po yung gamit namin nun. 7 van. Pagdadala. Bakit? Ilang maleta ba yung ilang bilyon na yon? Ang laman po ng isang maleta nasa 50 million po. So ilang maleta lahat-lahat yun? Estimate mo at pagkatanda mo. Mahigit po sa 20 maleta, Your Honor. At 50 million. Opo, Your Honor. So mga 1 billion po yun. Tama po ba? Opo, Your Honor. Saan po dineliver ito? Yun nga po sa meron nung una po, doon po sa basement po ng Shangri-La. Shangri-La Hotel? Opo. Saan Shangri-La po? Dalawa po. Sa, Tatlo po Shangri-La ito. Sa BGC po. Sa BGC, sa basement. Opo. So, paano? May kotse ba tumapat sa van ninyo? May mga van to van? Wala po, sir. Kumbaga, diretso po siya sa elevator, paakyat po doon sa penthouse. Kinarga po ninyo sa penthouse? Sa pinakataas po. Actually, yung isang kasama po namin na si Engineer Paul, nakarating po siya mismo doon sa loob ng penthouse? Opo, doon sa taas. So, yung 20 maleta na yon ay sa penthouse ninyo i-deliver sa Shangri-La?
Yes po, Your Honor. All right. Bukod Now- po sa Shangri-La, nagdadala rin po kami sa Valle Verde. Valle Verde din po, bahay din po ito ni Congressman Saldico. Kagaya nga po nung sinasabi ni Boss Henry kanina, nung unang po, hindi po ako nagkakamali, unang 2 taon sa Shangri-La po. Nung mga sumunod na taon, puro sa Valle Verde, 6 na po. Moving forward, doon po sa mga tatlong senador na nabanggit, Senator Jinggoy, Senator Villanueva, Senator Bong Revilla, na-meet nyo na po ba at any one time or any point na pumasyal po ito mga ito sa inyong tanggapan? Ako po hindi po. Parang hindi po sila napunta sa office. Hindi nyo rin po nakita ito mga ito or nakita nyo, nakausap nila si Engineer Alcantara? Si kay San Joel po, nakikita ko po nagkakausap sila, nagkakasama po sila. Nagkakasama sila. Opo. What about Senator Jinggoy? Kasi po, lagi po kami magkasama, di ba, sa halos umaga hanggang gabi po. Through phone po, actually pagka meron po yung instruction sa kanya ng merong utos sa akin si boss, galing, for example na po, utos po ni Boss Robert na may po program na gantong amount dahil sa ganitong kay senador na ganito. Yun po. Sino senator na ganito? Walang senator na Ay, ganito. pasensya na po. Kay Senator, Senator Jinggoy po. Alright. Tapos may sinasabi din siya, pati si Senator Bong Revilla na damay din. Ganon din ba ang sistema? Sinasabi na ikarga doon sa inyong listahan? Ang instruction po niya, ganito yung obligasyon para kay Senator Jinggoy. So alam nyo na kung paano aatakihin ang programa ng project natin. So lahat po ng ito dahil 25-30% narinig po natin kay Engineer Alcantara. So pwersado po na maging substandard ang proyekto or maging ghost na lang. Nakakasigurado po ako na lahat po ng proyekto sa Bulacan First substandard po. Lahat ng proyekto, particular na ang flood control, tama po ba? Lahat po. Opo, Your Honor. Substandard. Tapos na po ba ito? Hindi pa. Hindi ko po alam sa ngayon, Your Matiyak. Honor. Wala po kung way para ma-monitor po siya. All right. Thank you very much. Mr. Chairman, Go ahead. Yes. follow up with the indulgence of Senator Tulfo. Sure, go ahead. Bryce, sinasabi mo lahat ng proyekto ninyo substandard? Opo, Your Honor, kasi lahat po to may obligasyon na kailangan itago. Lahat, as in hindi lang flood control. Opo, Your Honor. Hindi po nami-meet ko ano po yung eksaktong nasa plano, Your Honor. So may plano ang DPWH, merong budget yan, pero dahil yung budget pinaghati-hatian ninyo, sa dulo, walang project na maayos na dumaan sa inyo. Wala po. Yan ang testimony mo ngayon. Opo, Your. Sa opisina po namin, Your Honor. At yung hawak mo ulit ay anong mga proyekto, Bryce? Yung hawak nyo ni Alcantara? Meron pong mga flood control structures, meron pong mga building, meron pong mga kalsada. Pati Your classroom, Honor. kasama dyan, no? Kasama po, Your Honor. So lahat yan substandard. Opo, hindi po tumatama sa plano na nakadesign talaga para dito. Meron ba kayong proyekto na walang porsyentuhan? Na maayos, na matino? Meron ba? Wala po, Your Honor. Wala. This is Bulacan o buong Region 3? Hindi ko po masabi yung sa ibang lugar, Your Honor. Ang sinasabi ko po yung sa nasasakupan po namin, wala po talaga, Your Honor. Is it okay, Senator Tulfo? We're suspending the rules on the 5 minutes because kakaunti lang naman tayo rito. So please proceed. Secretary With the provision, Bunoan, of course. meron Go ko ba ahead, kayong go ahead. komento dito, Secretary Bunoan? Ito, anong years ito, Bryce? Anong years itong pinag-uusapan natin? Anong mga proyekto? Mula po nung dumating si Boss Henry, Which is 2019 po. 2019 to 2025. Up to present po. 6 na taon, walang maayos na proyekto dyan. Wala pong tumama kung ano po yung nakaspecify sa plano. Hindi po na-meet lahat yun. At lahat yan may porsyentuhan. Lahat po, Your Honor. Former Secretary Bunoan, may Excuse masasabi me, ka ba? Excuse me, Senator Bam. Follow up lang, ano? Hindi afterthought ito, ah. Alam mo ito habang nangyayari at the time. Opo, may instruction po lahat to. Aware kayo na talagang substandard. Opo, Your Honor. Hindi ngayon lang, ah. Hindi po ngayon Thank lang, you. Your Thank Honor. you, Senator Bam. Secretary Bunoan, ano masasabi mo dyan? I don't know what to say, Your Honor.
this is the first time that I have heard about all these shenanigans that they're doing actually in this district engineering office. They're supposed to monitor. They have to submit monitoring. In my watch, they're supposed to submit monitoring reports every phase of the work, every phase of the project, Your Honor. And, Sino pong in charge ng monitoring po sa DPWH? Dito po sa Bulacan. yung the regional office will be the one to monitor, but they will submit. They will be submitting actually Magpangalan kayo, Secretary. Kasi ito, first time ko ito narinig. We're investigating flood control. Ngayon inaamin lahat ng proyekto, pati classroom, pati hospital, pati tulay, pati kalsada, lahat substandard. No? That's what you're saying, Bryce, no? Yes po, Your Honor. Maisama ko lang po, yung mga street lights po namin, overpriced po lahat yun. Oh, street light, cat's Pero- eye, Opo. lahat na. Walang tumama. Walang tumama, no? Opo. Oh, so ikaw, 'di ba? So kunyari kayo ni Alcantara, kayo yung DE, under kayo kay Bernardo. Nung mga panahon po na yun, opo, Your Honor. Okay, and then si Yusek Bernardo, Secretary Bunoan, siya ba yung in charge ng monitoring niyan? O hindi rin, iba pa? Iba pa, Your Honor. Sino po? Sa central office, I think it's with the Bureau of Construction, Your Honor. Bureau of Construction, under a director, under Under the director, Your Honor. pangalanan po For now, I natin. think the director is Yung noon po, 2019 to 2025 pinag-uusapan po natin. during my watch, Your Honor, Okay. the director for Bureau of Construction is Engineer Alan Borromeo, Your Honor. Alan Borromeo. Sige, magandang makausap rin po natin siya, Mr. Chairman. Hindi ko po maintindihan, actually, Secretary, nung una nating hearing, tinanong ko sa'yo, ilan kaya yung kasangkot dito? Para po mangyari yan, ilan po ba talaga yung kasangkot dito? Kung ganyan ka-widespread po yung korupsyon na hindi lang to nakalimita sa ilang proyekto, lahat ng proyekto sa kanilang probinsya, you handle the province ba, Bryce? Bulacan lang bang hinahandle ninyo? Opo, tatlong district, In Bulacan. tatlong congressional district po sa Bulacan. Sa Bulacan. Opo. Yes, Secretary. Mr. Chair, may I just finish my last 1 minute? Sorry. Yes, Senator Erwin. I'm sorry, All right, Senator Tulfo. No, it's okay, Sen, I understand. But I have one last question for Bryce. So, tama po, lahat po ng project talaga ninyo, kailangan i-substandard at iba i-goes para maibigay po yung commitment, yung 25% to 30%. Opo, lahat po ng project sa amin may proponent po, may obligasyon pong SOP. When you say proponent, politiko yon. That's how you describe. Opo. Sa politiko galing. So kailangan magbayad sa politiko ng 25%, 30%. Yes po. Alright. Pero sa yung mga multipurpose building, alam ko po na mga 10% lang po ang obligasyon nun. Meron pa rin, multipurpose. Yes po. Tama po ba pag mga vertical, pag sinabing building, medyo mas mura ang hinihingi kasi mahal ang mga materyales at delikado kumpara sa kalsada, mas malaki ang komisyon pag farm to market, flood control, lalo na flood control, parang tubong lugaw. Correct me if I'm wrong. Tama po yan, Your Honor. Tama. Pag building, school building, hospital, 10% lang ang pwedeng ibigay sa proponent, sa politiko. Tama rin po yan, Your Honor. So, mas malaking pera pag sa mga flood control, mga farm to market. So, tama ho yun. Tama po, Your Honor. Alright, okay. Pero at any time, hindi po ninyo nakausap itong tatlong senador. Mga tao lang po nila. Sino pong senador, Your Honor? I mean, okay, I'm sorry. Si Senator, I only have 10 seconds. Si Senator, You can proceed. si Senator JB. I mean, si Jinggoy. I'm so sorry. Senator Jinggoy. Hindi po, Your Honor. Okay. What about si Senator Villanueva? Nakikita ko lang po sa mga gathering like yung mga inauguration po, ganun po. Pero nagkausap, hindi po. Senator Bong Revilla? Hindi rin po, Your Honor. So wala kayong direct contact or chat ng tatlong senador na yan. Pero pag nag-deliver na po ng pera si Engineer Alcantara na po ang nagde-deliver. Opo, pinapadaan po ni
Ay yung pera po na obligasyon daw po para sa mga senator, pine-prepare namin, tapos bibigay po namin kay Boss Henry. Si Boss Henry po ibibigay po kay kay Boss Robert Bernardo. So, hindi talaga kayo nagde-deliver doon sa mga tao na yun. Kundi, kinakamada lang ninyo, ito para kay ganito, itong kamada na ito, itong kamada na ito para kay ganon. Ganon po ba? Tama po, Your Honor. Alright, may listahan. Meron So, po, Your Honor. si Engineer Alcantara nakakaalam na lahat kung kanino napupunta yung mga kinakamada ninyo. Opo, actually, sa amin niya din po pinapadala sa mga driver din po namin. Siya lang po nagbibigay ng instruction kung saan po dadalhin. Mr. Chair, may I also manifest to invite the drivers of DPWH sa Bulacan First District para malaman po natin kung saan bahay dinideliver, kaninong bahay dinideliver yung mga pera na yan, Mr. Chair. Do you have names? Do we have names? Yes po, pwede ko pong ibigay ang mga pangalan. Nandito na ba sila? I believe, Your Honor, wala po sila ngayon dito. Mr. Chair, they were invited but unfortunately I think they're not here. Si Mr. Andre Balatbat, driver ng First Engineering District. Sila po ba ay nagde-deliver din? Si Ginoong Andre Balatbat. Opo, Your Honor. Nagde-deliver siya. Si Mr. Christian Santiago, driver din po ng inyong opisina. Nagde-deliver din ba siya? Opo, Your Honor. So itong dalawa, itong dalawa, Mr. Chair, did not show up. Bagamat inimbitahan po natin. Yeah, papasupin na lang po natin. All right. Mr. Chair, I have one last quick question na lamang po sa PCCI. PCCI, are you here? I mean PCC, I'm sorry, PCC. Yes, Your Honor. Okay. Sir, trabaho po ninyo mag-imbestiga. Yes, Your po, Honor. pag dapat pantay, malinis, yung mga bidding, competition po, tama po ba? Yes, Your Honor. Pero at any point sa mga bidding po ng DPWH, whether district, region, or main office, wala kayong representative to observe. Wala po kayong gano'n. Hindi po kami authorized under the law na as observer. Yun lang po, Mr. Chair, I would like to manifest since we're conducting this hearing in aid of legislation. Marami po tayo nakikita mga butas dito, kagaya po niya, paano niya ma-observe kung pinagbabawal po siya ng batas, puro imbestiga lang. Ang problema po ito mga agencies na meron tayo, PICAB, PCC, lahat po ng mga ito proactive. Ibig sabihin, reactive na lamang po. Hindi po sila kumikilos habang wala pang problema. Dapat po siguro baguhin natin, Mr. Chair, ang batas na ito na dapat nandoon sila as observer. Kasi ganito, kung may report lang na paano po may collusion, lahat na nga ito may collusion po, Mr. Chair. That's all, Mr. Chair. I'll reserve my second round of questioning later. May tumataas ka ng kamay, Mr. Mendoza? Sir, may additional lang po akong ipapakita sa inyo regarding doon po sa delivery nung sinasabi nyo kanina. Ito po yung si Andre Balatbat na dineliver niya po sa isang tao na kasama yung plate number nung sasakyan. Okay. So please Kindly submit. submit that to the committee. That's all, Mr. Chair. Page, Thank you page. Mr. Chairman. The Senate President is recognized. Thank you, Mr. Chairman. I would just like to ask for elaboration doon sa substandard na sinabi. Pag sinabi pong substandard, let's say kalsada or school building, ibig sabihin ng substandard, manipis sa semento, manipis ang asfalto, ganun po ba? Hindi po, Your Honor. Nagiging substandard po siya in the sense na, for example po, yung konkreto niya, dapat is good. Pagdating po ng 7 days, dapat pwede na pong magamit. Or 3 days. Ang ginagamit po natin is yung mas matatagal po. Minsan po 14 days, 28 days. At saka Mas mura. Mas mura po. Tsaka mas mababa po yung yung strength ng konkreto na ginagamit. Okay. So, hindi yung, let's say, length. Hindi kayo nagbabawa sa length. Ng, let's say, isang kalsada, mga 10 kilometro dapat. Ang gagawin nyo, 8 kilometro lang. Hindi ganon. Bubuuin nyo yung 10, pero mas murang kagamitan ang ginagamit. Ganon po ba? Yes. Minsan po ginagawa din po yung pagbabawas ng length pero minimal na lang po. More on quality po talaga ang nawawala. Yun. So, that's why you called it as, you termed it as substandard. Okay.
Now, doon po sa, well, naintindihan ko yung sinasabi nyo na overpriced yung mga ganon. Yung, ano itong 10% lang ang hinihingi o binibigay nyo sa proponent? Ano yung mga... Yung mga buildings po. At saka yung mga... multipurpose buildings? Yes mga po, ganon. multipurpose Okay. buildings, school buildings, Okay. mga roads So, po. kung 10% na lang yung inaawas doon, paano nagiging substandard pa rin? Di ba mas hindi na masyadong substandard? Your Honor, kasi po, paliwanag ko lang po. Yung obligasyon po is 10% pa lang po. Marami pa po siyang mga existing na gastos. So kung sa flood control po, ang titirang budget for construction is nasa 30% na lang. Sa mga buildings po ang natitira po diyan mga 50% po. So kalahati lang po talaga ng budget ang ginagamit for construction. Okay. Wala yung 10%. Palagay mo, hindi 10%. Walang 10% na bibigay sa proponent. Magiging substandard pa rin ba? Marami pa pong kino-consider na expenses, Your Honor, hindi lang po yung sa proponent. Kaya nga, sa DPWH, Yes po, so magiging substandard pa rin po. may COA pa kayo, may ganyan. O, yung hatian, nagkakaroon pa rin. Ano? Opo, Your Honor. Alright. Mr. Chair, may I interject? Senator Tulfo is recognized. Let me just I'm done. ask- Thank you. Let me just ask po, Mr. Fernandez, Bryce, sabi mo, yung building ay substandard. Tama po, naging substandard. Opo. So are you saying, I don't know, maybe the former secretary of DPWH can answer me this or anybody from DPWH. If the building is substandard, sir, so ibig mong sabihin, paano pag nagkaroon po ng earthquake, how safe are we in government infrastructures now? Lalo na po yung mga gawa ninyo sa Bulacan. Paano pag tinamaan ng earthquake kayo dyan, intensity 5, intensity 6, mamamatay, lalo ng mga eskwelahan, mamamatay ang mga bata sa ospital natin, madudurog at guguho ang building. Is that what you're saying, Mr. Bryce? Your Honor, ang ibig sabihin ko po ng substandard, hindi po nila nasunod ko ano po yung nasa plano. Exactly. Opo. So kasi po ang ginagawa po No, pero yung tibay, engineer po kayo. Yung tibay, satisfied ka ba do sa tibay because substandard po? Yung semento, yung bakal na ginagamit, maliliit. Hindi ba delikado po yun pag nagkaroon tayo ng earthquake? Pag nagkaroon tayo ng, Diyos ko po, hindi lang dapat itong investigasyon natin, Mr. Chair, sa Bulacan nakasentro, kundi sa buong Pilipinas, baka malay mo, magka-earthquake. Sabagay ito, matagal na itong Senado na ito. Mukhang hindi pa corrupt yung mga tao dati noon. Ngayon lang, bago na lang yata ngayon. So, are you saying, how safe are those buildings that you constructed in Bulacan? How safe it is? Hanggang anong intensity ang kaya niyang bago siya madurog? Your Honor, i-explain ko po. Sige. For example po, hospital, meron pong planong ginagawa ang Department of Health na susundin po natin. So, ang ginagawa po natin, sinusunod po natin to kung ano yung gusto nilang plano. Pero ang ginagawa po namin, binabago po yung plano. For example, nilalakihan po namin yung mga foundation sa plano lang po at sa program. Pero sa actual, hindi po ito. Sinusunod lang po natin kung ano po yung design nung agency na plano nila. Yun lang po. So merong structural deficiency kung tawagin. Tama po ba? Kasi kung hindi mo susundin, sabi ng DOH, ito ang sundin mo, ganito kalaking poste, ganito. Hindi nyo susundin dahil plano lang yon. So, will you agree with me, meron na kaagad structural defect yun? Huwag mo sabihin, wala kung, how will you do, paano mo explain na substandard kung wala kang i-adjust? Saan mo i-adjust? Your Honor, yung kung ano po yung plano na pinagagawa ng, for example, ng DOH, yun po mismo yung ginagawa natin. Pero ang program po na ibinibid natin sa opisina is mas malaki kumpara po dun sa pinagagawa nila. Para meron naka-bloated po siya, so meron pong pagkukunan po ng expenses, kagaya po nung proponent. So, ibig mo sabihin, doon pa lang bago mag-bidding, bloated na yung presyo ng yung proyekto. For example,
proyekto ng isang school building nasa 50 million, gagawing magkano yun? 60 million. Tama po, Your Honor. Para yung 10 million ay para sa mga proponent, lahat ng panggastos na sinasabi mo. Tama po, Your Honor. Pero so far, hindi naman nagdedelikado ang mga Pilipino na gawa ninyo, lalo ng mga taga Bulacan, baka nagkaroon ng earthquake, harinawa, wag naman, magkaroon ng 6 magnitude na earthquake bukas dyan sa Bulacan, hindi mamamatay yung mga estudyante, hindi mamamatay yung pasyente sa mga ospital, eskwelahan na ginawa ninyo? Hindi naman po sana, Your Honor. What do you mean hindi sana? Hindi ka sigurado kung gaano katibay ang tinayo ninyo nila Alcantara na yung building? Ikaw, Mendoza, ikaw yung project engineer. Will you guarantee us today na matibay pag nagkaroon ng intensity 5 na earthquake, yung mga building na tinayo ninyo dyan sa Bulacan ay hindi maguguha at hindi mamamatay ang mga estudyante, yung mga pasyente sa ospital hindi mamamatay? Yes, Your Honor po. Will you guarantee that? Yes po. Bakit mo nasasabi na guaranteed na hindi siya guguho? Yung ini-explain po kasi ni Engineer Bryce, kumbaga, kung ito po yung standard po natin na plano, ang nangyayari po, kung ito yung binigay ng DOH, kung halimbawang 2x2, sa program po yon magiging 4x4 para yung gastos po sa proponent, sa opisina, sa bidding, kumbaga ma-cover po natin yung mga gastos. Sana nga ganun, sana nga dinodoktor niyo, pero just the same, yung pandoktor ninyo doon, pwede pang magasto sa ibang proyekto sana dito sa Pilipinas. Pero hindi, napupunta lang sa bulsa ng mga proponent, napupunta sa mga panggastos. Thank you, Mr. Chair. I'm done. Thank you, Senator Tulfo. Senator Bato de la Rosa, you're recognized. Thank you, Mr. Chairman. Sa Diskaya, Kopol, base sa datos ng DPWH, kasama na kayo sa government projects, hindi lang sa flood control, since 2012 onwards. Available din sa YouTube videos ang pasilip sa kwento ng negosyo nyo. Sabi mo pa nga noong huling Christmas party ninyo, hindi namin expected na mag-asawa na makakarating sa ganito na tagumpay. Kami man dito ay hindi rin makakapaniwala. For the record, sa usapin ng pagtagumpay, can you share kung gaano kalaking halaga ang naging government projects ninyo sa mga lumilipas na administrasyon? Kasi ang gusto nilang imbestigahan is way back pa, panahon pa ni Pinoy. Mayroon ba kayong data dyan? Panahon ni Pinoy, panahon ni President Duterte, at sa present administration? Your Honor, nung panahon po ni President Pinoy at saka na President Duterte po, nung mga panahon po na yon, ay kadalasan po ng mga nakukuha po naming mga projects is mga kalsada po at mga building. Bihira po ang flood control noon. At kung may flood control man po noon, ay kadalasan po drainage line canal po kadalasan. So yun po ang kadalasan namin nakukuha. Yun po, Your Honor. Yung data po, Your Honor, hindi ko po nadala, pero yung iba naman po doon is nagkaroon po ng mutual termination tulad po ng right-of-way problem, mga na mutual terminate dahil road right-of-way po ang naging problema kadalasan. Okay. Kung wala kang data, meron akong data dito. According to Philippine Center for Investigative Journalism, you may confirm this or deny this, but according to the records available na nakalap ng PCIJ, panahon ni late President Noynoy Aquino, nakakuha daw kayo ng 10.7 billion government projects. Hindi sinasabi dito kung flood control or what, basta government projects. Panahon ni former President Rodrigo Duterte, you were able to secure 12.3 billion. And for the first 3 years of President Marcos, hindi pa tapos ito, first 3 years pa lang, nakakuha kayo ng 31 billion na worth of government projects. Can you confirm this? Your Honor, masyado pong mataas yung sinabi ng PCIJ, pero sa data po namin, nabawasan po yun kasi po may iba po doon na hindi po natuloy dahil sa road right-of-way problem po, yung iba.
So, pero naglalaro along these figures. Medyo More or less. medyo malapit po doon. Opo. Medyo malapit. Pero hindi po ganyan kataas. Opo. Thank you. Sa kasalukuyang administrasyon, 31 bilyong halaga. This according to PCIJ, ha? Sabi nyo, pwedeng kulang, pwedeng 31 bilyong halaga na kontrata na ang nakuha ng inyong kumpanya. Mas malaki pa ito kaysa budget para sa housing and community amenities. Ano ang inyong sekreto? Bakit korporasyon ng pamilya ninyo ang laging nakakauna at nakakakuha ng project sa DPWH? Your Honor, bali po, yung iba po dito, kadalasan po ay lumalaban po kami sa bidding, kadalasan. At yung iba po dito, Your Honor, ay pinapadyaryo po kasi namin, kaya minsan takot sila. At kadalasan po dito, Your Honor, ay ano po, pagpapadyaryo at ang tawag po nila sa amin minsan pasaway dahil po minsan po nangangagaw po kami ng mga project sa mga DPWH po. Ang tawag po nila sa amin pasaway dahil minsan po hindi pag sinusunod po namin yung RA 9184, pasaway na po ang tawag nila sa amin. Kailangan makisama daw po kami sa kanilang mga rig bidding. Thank you. Just 10 years ago, or on August 2015, St. Gerard Construction was issued a suspension order by the DPWH dahil sa spurious tax clearance. Ayon na din sa BIR. May nagkaso na ba sa inyo sa pagpasa ninyo ng peking tax clearance? Malinaw na falsification of public documents ito. May nakasuhan na ba kayo? Your Honor, nanalo po kami sa TRO po yun sa TRO po, panahon po yun ni Secretary Babe Singson po. Nanalo po kami doon at napatunayan po namin na totoo po ang tax clearance po namin. When you say nanalo, may court decision talaga? Yes po, Your Honor. Nanalo kayo sa kaso? Opo, parang na-approve po yung temporary restraining order po namin dahil napakita po namin yung totoo po naming tax clearance na totoo po. Bali, na-lift po yung blacklisting noon within 6 months po. Okay. 3 buwan matapos kayong masuspinde or on November 12, 2015, biglang lumitaw ang bagong kumpanya ninyo, St. Gerard Construction, General Contractor and Development Corporation. Parihong kayo pa rin ang may-ari. Hindi ba malinaw na ginawa ninyo ito para iwasan ang suspension at para makabalik agad sa bidding? Your Honor, hindi po. Dahil unang-una po, hindi naman po kami nagpalit ng license number, yun pa rin naman po. Kaya po kami nag-corporation dahil single proprietorship po siya dati noon, si St. Gerard. Nagpalit lang po kami bilang para maging corporation po siya. Kung mapapansin niyo po, yung pangalang St. Gerard po, St. Gerard pa rin po ang pangalan niya. Nadagdagan lang po sa dulo ng General Contractor and Development Corporation. Tapos sa pickup license naman po, nakalagay po doon, formerly St. Gerard Construction. Kaya hindi po talaga halos nagbago kasi yun pa rin po yung ginagamit naming license number. Okay. So sa panahon ng inyong suspension, nakakuha pa rin kayo ng siyam na kontrata na may halagang 440.5 million. May kasabwat ba kayo sa pickup o sa DPWH? Why on earth were you able to secure a contract despite the fact that your company is suspended? Your Honor, na-lift po ang blacklisting namin. Dahil po na-lift po yung blacklisting namin, ibig po sabihin, pwede na po ulit kaming sumali sa mga bagong bidding po. Gaano kabilis na lift yung suspension ninyo? Your Honor, 6 months po kasi kaming blacklist po noon, pero napatunayan po namin na hindi po spurious yung tax clearance namin. Kaya po, nung ma-lift po yun, so ibalik po kami sa status quo namin. So, ibig po sabihin, hindi na po kami blacklisted. So, pwede na po kami sumali ulit sa mga public bidding. But according to our data, itong 440.5 million ay na-secure ninyo despite na naka-suspendido kayo.
Your Honor, hindi ka po pwedeng manalo sa bidding, sa public bidding kapag ikaw po ay hindi po nakalip yung blacklisting mo po. Kasi po hindi po nila i-award yun. So klaro ito, nakuha ninyo after the lifting of your suspension order. Yes, Your Honor. Thank you. Ang St. Gerard ay nasuspende muli noong panahon ni Secretary Singson at na-blacklist pa ng DPWH noong 2020, panahon ito ni Pangulong Duterte. Pero nabigyan pa rin ng lisensya ng PICAB hanggang 2026. Bakit sa kabila ng mga kontrata ng violations, patuloy pa rin kayo nakakasali at nakakakuha ng kontrata? Your Honor, na-blacklist po kami noong 2020, yung panahon po ni Secretary Mark Villar. Bali, ano po yun, Your Honor, yung negative slippage po yun ng company namin. Pero po, nag-apply po kami ng TRO po, nanalo naman po kami ngayon after 2 years na hindi dapat po kami ma-blacklist kasi wala po silang inatas na verified report. At katunayan po, yung building po na yun, napakaganda, tapos na po. Pero, natapos po yung building na yon, doon po kami na-blacklist sa pamamagitan po ng negative slippage lang niya. Itong mga lifting of your suspension, ito'y nangyayari through court actions? May nakasama kayo sa korte tapos nag-order ng korte na ibalik kayo or through purely administrative proceedings lang ng PICAB or DPWH? Paano ito nangyari? Sa DPWH po, Alam mo, sinuspend kayo ni Secretary Mark Villar noong 2020. Paano kayo nakabalik at nakakuha na naman ng projects? kadalasan po, Your Honor, 1 year lang po ang blacklisting. Pag once na natapos mo na po yung 1 year na blacklisting, automatic po yun na ililift po nila kasi nakatapos na po yung 1 year na blacklisting mo regarding po doon sa negative slippage mo. Pero nagpatuloy pa rin po kaming lumaban na hindi po dapat kami na blacklist kasi po walang verified report at yung building po ay tuloy-tuloy po naming tinapos yun at hindi naman kami pinatitigil ng DPW sa paggawa sa building. Secretary Bunuan, can you enlighten us? Paano ito? Sige tayo blacklist ng blacklist tapos balik na naman sila ng balik. Para ba tayong ginagago natin sa sarili natin dito? Na nagba-blacklist na nga yan dahil hindi maganda yung performance tapos nakakabalik na naman uli. Kaya tingnan nyo, ganito. I am asking you, I'm not pointing fingers at you. Gusto namin ito malaman because this is in aid of legislation, ang investigasyon na ito. Hanapan namin ang paraan kung paano maiwasan itong mga ganitong pangyayari. Kahit na blacklist na, nakakabalik pa rin. Anong administrative proceedings na ginagawa nyo dito? Well, Your Honor, blacklisting is a process that is under Republic Act 9184, if I am not mistaken. And the blacklisting process, if you blacklist a contractor, he is blacklisted for 1 year. After 1 year lang po yung pendency of the blacklist, Your Honor, according to the law. Now, after the 1 year, then tapos na ho yung blacklisting na, he can go back to... Automatic nakakabalik sila Yes, after Your 1 year na blacklisting. Yes, Your Honor. So what if the cause of their blacklisting was not satisfied? Halimbawa, talagang below standard, substandard talagang ginawa nila. After 1 year, kahit na wala silang ginawa, by operation of law, nalilift yung kanilang blacklisting. So kayo sa DPWH, okay lang kayo? Na okay, kumuha na naman kayo ng kontrata dahil according to the law, well, sundin natin ang batas, di ba? Yes, Pero it is incumbent on your part, Yes, being Your the implementer of all these government projects na, uy, tika muna, kahit na nalip na sa batas yan, hindi natin pwedeng bigyan uli yan dahil record nakailang suspension na yan. Ang daming project yung ginawa dito na hindi satisfactory yung resulta. Huwag na nating awardan yan. Blacklisted na nga yan eh. Porque nalip na yun, bigay na naman tayo uli sa kanila. Ano bang inyong pulisya dito? Your Honor, I think there's two different things actually. The blacklisting is based on records actually. But yung substandard, Your Honor, if there is anything that is substandard, there is a warranty period that the contractor has to
undertake actually yung repairs. Kaya nga, these are two different things. Yes, Your pero ang itong paggawa na ng substandard na projects ay nagresulta sa pag-blacklisting sa kanila, di ba? Yes, sir. O na-blacklist sila dahil hausyaw yung ginawa nila. O kaya may kalukuhan yung ginawa nila. Ngayon, wala silang ginawa para maayos yung kalukuhan na ginawa nila porque na-lip na after 1 year, kayo naman sa DPWH, pag mag-bidding, okay, panalo. Most eligible, unqualified bidder, Diskaya. Sabi ng BAC, approve. Winner ang Diskaya. Despite the records na nagsasabi na marami silang ginawang problema, kaya sila na blacklist. Please. Well, this is probably what the law, Your Honor. I think this is the provision of the law. Actually, that blacklisting is only for a 1-year period. Nothing more, nothing less, Your Honor. So, after the 1-year pendency of the blacklisting period, then the contractor can go back and participate, Your Honor. Yeah, they can go back. No question about that. By operation of law, they can go back and participate. Pero kayo may hawak ng pondo ng gobyerno. Ipagkakatiwala ba ninyo ito kung mananalo sila? Ipagkakatiwala nyo sa kanila na alam ninyo na blacklist yan dahil marami ang ginawa na kababalaghan. Okay lang sa inyo. Well, this is actually the predicament of the procedure, Your Honor, because I think we cannot prevent actually a qualified contractor to bid. If he is already qualified, Your Honor, and the blacklisting is a separate issue already. Mr. After- yes, sir. President, Mr. Chairman, with the your, permission of Senator just De La an Rosa. interjection, please refresh my my mind and my memory. When you say it is the provision of law, what law? 4566 or Under Republic Act 9184, I think, Your Honor. 8184? Yes, Your Honor. Anong sabi? Procurement law. Yusek Toledo. Yes, Mr. Chair, as to the blacklisting, under the new law of the new procurement law natin, which is 12009, there's already a section there, Section 101, that state imposition of blacklisting with perpetual disqualification. So mayroon na po tayo dyan. So the hope, if I may read, Mr. Chair, okay, the hope shall impose blacklisting with perpetual disqualification based on any of the following grounds. One is commission of a third offense imposed with blacklisting under the Act by the same procuring entity or a combination of 3 violations imposed with blacklisting by the procuring entity and other procuring entities as posted on the GPPB portal, or failure to comply with the provision on warranty that requires to repair any noted defect or damage to the infrastructure project due to the use of materials of inferior quality within 90-day calendar days from the issuance of the order by the hope to undertake such repairs. So that's already the provision, Mr. Chair, for the perpetual disqualification of Oh, any pero contractor. 3 offenses. Yes, that's the provision, Mr. Chair, right now. Siguro that would be something for the committee to study. Pag-aralan natin kung pwede nating amendahan yan. 3 offenses, parang masyadong marami na yun. Go ahead, Mr. Chairman, Senator De La Rosa. Thank you, Mr. Chair. So, pagkakaalam nyo, nakadalawa pa lang kayo? Strike 2 pa lang kayo? Na blacklisting? Yes po, Your Honor. Isa sa panahon ni Pinoy, isa sa panahon ni PRRD. Dalawa lang. Yes po, Your Honor. Sigurado ka? Yes po, Your Honor. Lahat ng kumpanya nyo? You have ilang kumpanya nyo? Bali, nag-divest na po kami sa iba pero may loan po, may pinaloan po kami sa mga kamag-anak namin doon sa mga company na yon. So bali po, wala pong blacklisting yung ibang company po. So far, ilang suspension lang natanggap nyo? St. Gerard only po. St. Gerard Dalawa lang? po. Dalawa? Yes po, Your Honor. So I agree with the Senate President na siguro, Mr. Chair,
baguhin natin yung provision ng batas na yan na i-adjust natin dahil yan, pabalik-balik lang ito eh. Pabalik-balik tayo. So far, Mr. Chair, yan lang muna ako at mamaya, if you allow this representation, Of course. pagbalik ni Alcantara, Yeah. I will ask Of questions. course. Thank you, Mr. Chair. Thank Salamat. you, Senator De La Rosa. Senator Bam Aquino. Maraming salamat, Mr. Chairman. Babalikan ko lang yung mga tanong ko kay Secretary Bonoan at kay Mr. Hernandez. Bryce, so dun sa 100, so di ba kanina inamin mo na substandard nga ang lahat ng proyektong nahawakan nyo sa Bulacan. Correct, no? Opo, Your Honor. Okay. Let's say, kunyari, so magkano ulit yung porsyentuhan natin? 25 ang ibinibigay sa... 25 to 30 po sa proponent. Okay, and then? Meron pong sa office na napupunta na 8.5%. Okay. And then kasama po dito yung mga taxes. And then meron po yung mga materials and testing. No, ano na yan? That's the actual project cost, di ba? Yes po, Your So, Honor. kung ihihiwalay mo yung binabayad ninyo na lagay and yung project cost, out of 100%, ano talaga yung napupunta sa proyekto? Sa flood control po, nasa 25 to 30% lang po ang napupunta sa project. At dun sa iba? Sa mga buildings po and roads, nasa 50% po. 50%. 45 to 50% po. Okay. At para ma-fulfill yung project na maayos, obviously, dapat lagpas sa 35%. No? Yung actual, kasi overpriced siya to begin with, di ba? Tama ba? Opo. Okay. So overpriced ka to begin with. Dun sa nakukuha ninyo, anong porsyento talaga yung kailangan para maging maayos yung proyekto? Sa flood control, kung 25 to 35, sabihin mo ng 30%. 30% lang talaga yung pupunta sa proyekto. Para maging maayos na flood control yan, ilang porsyento dapat yan? Doble? Pwede So, mo okay. pakiulit po, Your Honor? Ulitin ko yung mathematics ha. So, merong project cost. Sabihin mo ng 100 million. Okay? Ang sabi mo, pag flood control, yung napupunta lang talaga sa proyekto is anywhere from 25 to 35%. Tama? Tama po. Sabihin natin 30%, yung gitna. Di ba? Kung ginawa mong maayos yung flood control, magkano dapat yung naginagastos ninyo para sa proyekto? Kasi ngayon, 30% lang yung ginagastos ninyo eh. So 30 million, kung 100 million yung project, 30 million lang yung ginagastos nyo sa proyekto. Kung ginawa nyong maayos yung proyekto, magkano dapat yon? Nasa mga 70% po, Your Honor. So doble, more than double. Opo. Di ba? So masasabi natin, yung budget ng DPW, ito po yung gusto kong tukuyin, yung budget ng DPWH is actually about 30 to 40% overpriced. Kung tama yung kung malalagay talaga sa tama yung project cost natin, it's about 30% overpriced. Correct? Yes po, Your Honor. And that is your personal knowledge mo ito bilang isang assistant district engineer for many years, Bryce, no? Tama? Yes po, Your Honor. Okay. Tatanungin ko si Secretary Bunoan kasi alam niyo po, sa October 20, pag-uusapan namin ang DPWH budget. Tinanggal na po yung flood control na 200, may nagsasabing 260, may nagsasabing 275 billion. May natitira pa. Hindi po kaya yung natitira ay overpriced pa rin? Secretary? Dito po sa naririnig natin, ha? Your Honor, I think the budget, I mean the amount that is included in the budget is just a provisional amount, you know. If a project says 100 million, it is up to the implementing office actually to see to it that that project is done properly. What I am hearing now is actually that there are many ways for them to bloat the Opo, cost of kaya the project. overpriced. Kaya siya overpriced. That's why they're overpriced actually, Your Honor. Sino po yung nagde-decide dun sa mga project? Kasi lumalabas po kasi overpriced eh. 'Di ba? So, ino-overprice yan para may espasyo para maghatian. Yes. Pero sa sobrang grabe yung hatian, kahit yung project mismo, nakakalahati na rin lang yung napupunta dapat dun sa proyekto. In fact, 30% na nga, mas maliit pa. 50% for non-flood control,
30% for flood control. So ibig sabihin nun, even yung paglalagay ng presyo ng mga proyekto, may problema. Doon pa lang, may problema na. Tama, Secretary, no? Yes, Your Honor. Kasi I think the district engineering offices has a threshold authority up to 150 million. So it's actually their authority. Incumbent na sa kanila how they're going to implement it. Nasa kanila po yan, pero hindi ho ba yan chinecheck ng central office ng DPWH? At least during your time, Secretary, no? If Secretary Dizon were here, I would ask him the same question, pero wala po siya dito. So Secretary Bunoan, hindi ba yan incumbent upon the central office to check kung overpriced ba talaga itong mga proyektong to o hindi? Your Honor, we gave them all the full authority actually at the district offices because they have all the check and balances in the implement. Nandoon po yung quality assurance unit nila, nandoon yung Well, klarong-klaro po may problema tayo kasi audit nila, nandoon yung audit nila, nandoon yung inspector nila. So it's all within their authority, Your so Honor. sinasabi niyo po pinaubayan na ng central office dun sa distrito. Yes, Your Honor. Oh, and this is something we have to change kasi kitang-kita po dahil pinaubaya po sa kanila, ilang taon na po yung ganyan ng sistema. Bryce, ilang taon nang ganito yung sistema ninyo sa pagkakaalam mo? Mula po nung dumating si Boss Henry Alcantara Which sa is office namin. 2019. That is 2019 po. 2019 po. So 6 na taon. 6 years na ganyan po yan. 6 years po yan na napalampas lang ng DPWH. Of course, 3 taon lang po doon yung sa inyo, Secretary Bunoan. Yes, Your Honor. Pero systemic problem to eh. 'Di ba? So sa October 20 sa DPWH budget, nais nating i-bring up to kay Secretary Dizon na hindi lang siguro flood control yung kailangang tanggalin. Baka kailangan i-audit talaga yung pagpaplano ng lahat ng mga proyekto. Kasi ano po 'yan? Ang laking pera po niyan. Ang budget ng DPWH Secretary last year was 1.2 trillion. Tama po, 'di ba? 1.088 trillion. Almost This year, 1.1 this year. This year. Last year it was bigger. Mas No, malaki. No, Your Honor. 2020, Sorry, 2025, no? 2025. Almost 1.1 trillion. 1.088, yes. Your Opo. Honor. So kumbaga, parang 1.1 trillion at sinasabi po nyo, walang check and balance ang sentral. Nasa district lahat ng check and balance. Na klaro po dito sa distritong ito ay nagkakontsabahan, nagkakonspiracy po sila. No? So this is a serious matter because we're tackling the budget as we speak, Secretary. Baka po kung 1 trillion po yan, baka clearly 300 to 400 billion po dyan posible pong magamit sa ibang bagay at nakakadagdag lang tayo sa perang nawawala po dyan o nananakaw. No? So, is there a representative from DPWH here? May komento. Kayo po, no? Sorry, Yusek Eric pala. I'm sorry, no? May komento ho kayo dito, Yusek Eric, dito sa revelations nila ADE Bryce? Sir, I just would like to inform, sir, na I assume the technical services just last month po. Pero I have with me my directors who can enlighten probably what is... Hindi, kahit komento lang po, may komento ho kayo. Kasi lumalabas po, ang pag-amin nila Mr. Hernandez, 6 na taon na po silang ganito yung patakaran nila na nag-overprice. No? This is, I'm trying to look at this from a budget angle, Yusek Eric, kasi in a few weeks, magkikita rin tayo sa budget hearing. Yes, sir. Anong may komento ka ba dito? Sir, as far as I can understand po, yung po kasing department natin, we have what we call the CMPD, Construction Materials Price Data, which we are updating every quarter. So per region po siya. And then lahat po ng mga commonly used materials po na ginagamit natin sa construction, nandun po yun. So yun po yung pinapasok nila dun sa program dahil nasa kanila, alam po, access po nila yung data na yun. Pagdating po naman sa labor, ganun din. Kung ano yung prevailing labor galing sa DOLE dun sa bawat regions natin. So yun po ang ginagamit nila. And then we have also for the equipment, we have the ASEL rate. Nalimutan ko lang yung years na paggamit nila, yung ginagamit nila na ASEL rate sa mga equipments. And then pag pinag-plus po yun, total direct cost ng labor, materials, and equipment, and then saka po tayo nag-a-apply noong mga indirect cost natin. So nandiyan na po yung mga taxes natin,
and then yung mga overhead contingencies and miscellaneous, yun po ang procedure. Papadaliin ko yung buhay nyo, Yusek, ha. Bryce, paano nyo pinapalobo yung presyo? Ano yung tinataas ninyo para lumobo yung presyo? Kasama na rin po yung yung binabanggit po ni Yusek Eric na CMPD at saka po yung mga quantity. For example po, kung 100 pieces na bakal lang dapat ang gagamitin, ang ilalagay po sa program is 200 pieces po na Yun. bakal. So yung dami, diyan nyo pinapalobo yung presyo. Yes po, and with due respect po kay kay Yusek Eric, ang ginagawa po, wala po silang idea dun sa ganung bagay kasi nasa district office lang po namin lahat. Pero ngayon may idea na sila, di ba? And I'm doing this, Yusek, para matulungan din kayo, para ma-check ninyo itong mga sinasubmit ng mga distrito. So, ang style ninyo, Bryce, itataas nyo yung quantity. Tama po, as per instruction sa amin, ganun po ang gagawin. Yung katapos. presyo ng mga Senator Pam, items. Yung presyo ng With your mga permission, Yes, sige, tuloy mo muna yung yung, question mo. yung presyo ng mga items o mga materyales, tinataas nyo rin? Yung mga importante, for example po sa may flood control, yung sheet pile po, hindi po totoo ang nagiging canvas diyan. Meaning? For example po, ang presyo lang talaga niya is 30 pesos per kilo. May mga ibang bagay po na pinapakarga sa amin dyan. For example, lalagyan po natin yan yung hauling fee. So yung 30 pesos po magiging 40 pesos per kilo. Napakalaking po yun, adjustment po yun sa presyo ng materyales, Your Honor. So bawat materyales, maghahanap kayo ng paraan para mataas yung presyo sa quantity o dun sa presyo mismo ng mga items. Tama po, Your Honor. Itataas nyo yan para may porsyentuhan, pero at the end, kulang pa rin yun para sa proyekto. Tama po. Oh, so tinaas nyo na nga, tapos sinabstandard pa. Your Honor, actually hindi po siya substandard, bali under design po. Kasi ang ginagawa po natin, ino-over design po natin yung plano, then ang susundin lang po natin is yung safe na design lang. So as per design po, under design po siya. Actually Senator Bang, mali po yung term ko na substandard kanina. Alright. Let me correct it. Just Maraming just an salamat. interjection, no? Hindi ko lang ma-reconcile kasi, and this is addressed to Secretary Bonoan and maybe Yusek Cabral, ano? Kasi sa statement ni Yusek Bernardo, NEP pa lang, meron ng advance eh. Diba sinasabi niya ito sa paragraph 10, noong 2023, ang kabuuan ng mga proyekto na ibaba ni Yusek Bernardo, ni Alcantara, sa aking district engineering office ay mahalagang 710 million. Mula sa halagang ito, 450 ang pumasok sa National Expenditure Program o NEP. 260 naman sa GAA. Pagkatapos nagkaroon ng insertions, ang kasunduan ay 25% ang para sa proponent. May advance payment ito na 5 to 15% na kalimitang hinihingi ni Yusek Bernardo kapag ganap na ang NEP. So I'm just wondering, did you have knowledge that downloading of infra projects, at least sa Bulacan, nangyayari nasa NEP pa lang? How could that happen? Or paano makakakuha ng 5 to 15% na National Expenditure Program pa lamang? Hindi ko na ma-reconcile sa mga computation nila na meron ng nakapactory na ba yung 5 to 15% sa NEP pa lang? May halaga na yun, di ba, sa budget? Please. Your Honor, I would not know actually the arrangements that are being made actually. He was here, Yusek Yusek for operations. Yeah, Your Honor, but I think in the NEP is just the listing of the project. Budget proposal. Budget proposal, Your Honor. So that's So, all. paano nakapag-insert yung mga legislators sa budget proposal pa lamang? Wala pa sa authorization phase, or legislation phase. Yes, That's Your the Honor. domain of the executive.
So paano nakakapag nakikialam na yung mga legislators sa insertion? And sinong responsible dito? Planning. Your Honor, I think this is what we want to clarify actually. Please. In the preparation of the national expenditure proposal in the NEP, I think we consolidate all the requests and proposals. For example, in the Senate, there is a leadership fund that is being earmarked for senators. Leadership fund. Leadership fund. Kindly elaborate. We call it leadership fund. In order that if there are actually priority projects that may be requested by members of the Senate, this is where we are going to include it into the national expenditure program. Your Honor. Teka, hindi ko makuha. Kasi yung NEP, itatransmit sa Congress, lower house, and then eventually, pagka House Gov, akin sa Senate. Yes. Eh bakit sa National Expenditure Program, meron agad insertions? That I cannot really understand for the life of me, no? Well, we don't really call it insertion, Your Honor. We call it consolidation for the time being, because this is actually when we put it into the NEP, this is actually the President's program. This is the President's program. President's budget. President's budget. President's budget. So this is consolidating all the requests from all sectors, like in the Senate, Congress, and everything, Your Honor. So this is where the list of projects are all incorporated into the NEP. Who vets this? Sino nagbe-vet? The vetting actually is with the planning service, so that it will be consistent with the projects that are being included are consistent with the development program of the government, Your Honor. Fast forward, paano kung natin i-reconcile doon sa mga costing nila? NEP pa lang, very premature, hindi pa ito GAA. That's what I don't understand, Your Honor. I cannot also understand. Why there is already this kind Kasi of kung an ipapactorin arrangement. mo yung 5 to 15% na advance payment na sa NEP pa lamang, paano sila magko-costing? Well, this is something Or paano ito, I cannot really reconcile, ano? Kasi ito implementation. Ang NEP is only a proposal. Yes, Your Honor. It's a proposal. Yung insertion dapat nangyayari either sa House Gov because we call it amendment. House Gov, yes, Your Honor. Amendment, no? Yes, Your Honor. Actually insertion pero amendment na tawag namin. And Yes. that's legal. That's correct. That's really within the power or authority of Congress. That's correct, Your Honor. Pero NEP pa lang, ba't may participation na yung legislature? This is what I don't understand, Your Honor. Well, you just said na nagko-consolidate kayo. You Yes, should Your have understood it from the very beginning. Dapat hindi kayo nag-accommodate ng mga, ayaw yung tawag insertion. Anong tawag nyo kanina? Well, Leadership fund. Okay. Leadership allocations, yes, sir. Bakit nyo ina-accommodate? Well, the objective of it, actually, Your Honor, is we know that members of Congress, including senators, have actually some priority projects that they would want to include. They will have their time during the budget deliberation in the House and in the Senate. Your Honor, what we wanted actually to do, and this is actually under this administration, we wanted it already to be put into the National Expenditure Program, NEP, into the NEP, so that we want to avoid that by BICAM, the NEP should already be intact. Yet, wala pa tayo sa BICAM. Yes, Your Honor, and this is the reason Bakit why. hindi nyo sabihin sa kanila, can you not wait for your budget deliberation bago kayo mag-amend or mag-insert? Bakit nyo pinapayagan na exclusive jurisdiction ng executive branch yung paggawa ng budget proposal or yung president's budget? Why were you allowing it? Well, as I understand, Your Honor, Yung totoong reason, Yes. bakit? we really want Practical reason, sabihin nyo na lang. para sana hindi na nila gagalawin yung NEP. Inalaw na nga yung NEP eh. Pagka hindi na nila gagalawin sana yung NEP sa BICAM. May I interject, Mr. Chair? Yes, Senator With Marcoleta. your permission. Secretary, pag preparation ng budget, meron na kayong mga ceilings, di ba? Yes, Your Honor. Tapos meron kayong tinatawag na allocable.
Yes, Your Honor. Yun yung insertion. How much percent is that? The allocable to each members, each member of Congress, Your Honor. Maybe Yusek Kati can answer that since he is in the planning service. Pangkaraniwan sa experience mo, Yusek Kati, yung allocable, para hindi nagalawin nga yung inyong mga provisional estimates doon. Mga magkano yun? Ilan ang porsyento niya pag tutuusin mo? Yusek Kati. Allocable for the legislative allocable for House and the Senate, approximately 50% of the budget ceiling. Okay, that will be how much? Do you have a range? Kung 900 po yung yung ceiling namin per NEP, Okay. around half of it. Magkano nga yun? Mga 450. Opo. Okay, 450 billion. And then, Mr. Chair, papasok yung sinasabi niyong leadership. Leadership. So itong 450, 50% siya. No? Leadership fund, mga ilang porsyento yon Kasama na po yun. sa 450? Okay. Pagkatapos, Mr. Chair, bakit po ang DPWH ay nagsasubmit ng unprogrammed funds sa DBM, hindi nyo naman budget yon? Your Honor, as far as I can recall, the unprogrammed funds emanates from the House of Representatives. Hindi nga po eh. Kayo ang nagsasubmit, kayo ang gumagawa ng budget, pero hindi nakalagay sa DPWH, pero napupunta sa DBM. Siguro DBM ang sumagot. Di ba yun ang program fund sa inyo? Mr. Chair, as to the projects of DPWH, wala pong napupunta sa program once we submit the budget to Congress. Eh What we kanino have- napupunta yung unprogramming? Kaya nga hinahanap natin. Alam po ninyo, ang tinutumbok namin dito, yung sistema kasi. Yeah. While we are also looking into the micro details of all this, ang pinaka-importante rito, tumbukin natin yung sistema. Bakit po nagkakaroon ng program? Kasi nabobloat po yung mga ilang porsyento yun, Yusek Kati, kung kukwentahin mo yung program. Parang ang total po for 2 years is around less than 200 ang total. Let's take yung 2025 muna. So para maidagdag natin sa 450 Sir, wala in-estimate mo pong kanina. program ng 2025. Mga ilan po? Wala pong 2025 na na-release ang program. O in the last 2 years, ilan yun? Less than 200, I remember. So 150 palagay mo? Ang ganun po. Okay, 150. So dito lamang 600 billion na to. Ito pa, Mr. Chair. Pagkatapos na magawa yung GAA, there's a difference between DNEP and the GAA. Ito yung malaki. What do you call that? Ito yung, minsan lalagyan po ninyo ng note na for later release. Tama? O yung for later release ng 2025, magkano yon? The amount for later release, actually, Your Honor, these are the new items that are included in the General Appropriations Act. Yes, sir. Magkano po yun? It's amount to 410 billion. Okay, 400. 410 billion. So ito lang po 1 trillion po eh. Mr. Chair, 2025, biglang lumobo ng 1 trillion ng budget. Hindi man kailangan yun eh. Allocable, leadership, and program, pagkatapos FLR. This is the difference between the NEP and the GAA. 1 trillion pesos. Kumbaga sa tao, Mr. Chair, cholesterol ito eh. Taba. Ngayon, kung hindi mo ititreat ito, mamamatay yung tao eh. Kagaya nangyari, malapit nang mamatay ang ekonomiya natin dahil sa nangyari ito. Kaya dapat natin i-correct ang system. Dito lamang po, easily, 1 trillion. Yun pong hinahanap natin dito, yung pinaka-proponents ng lahat ng ito, kung paano napunta lahat dito, yung excess na taba ng ating budget na hindi natin kailangan. Kasi po, Mr. Chair, nagkautang-utang na nga po tayo. Sa ngayon, 17 trillion pesos na utang lang natin. Samantalang dito po, naglalagay po tayo ng hindi kailangan na
pera para po lustayin lamang ng mga taong nagbibigay ng testimony ngayon. Kung meron po sana akong time, I will take advantage. Mr. Chair, paano bang ano dito? Suspended pang muna ilang yung- rounds na ba kayo? Kasi kung in order of arrival, dapat pagkatapos debato ako eh. Okay, so with the permission of Senator Marcoleta, we have to recognize Senator Turpo and then you can have your time again. Anyway, sinuspend muna namin yung rules kanina, kakaunti kasi kami kanina rito. So you can even... So ang ginawa ko kasi pupunta din ako sa ibang hearings. okay, para so you can even makaparticipate. consume 10 minutes actually. Thank you, Mr. Please Chair. go ahead. Kay Bryce Hernandez, magkano yung pinakamalaking winnings mo sa casino? Na matatandaan mo? Your Honor, mga ano po siguro, mga 20-30 million po. Hindi ba 100 million? Hindi po, Your Honor. Yung chips to cash mo na matatanda mo Ang sinasabi ko po sa isang gabi po. sa isang gabi, Opo, Your Honor. 20 million, Mga ganun po, opo. Okay. 20 to 30 million po ang pinakamalaki. 20-30 million. Pag ini-encash mo yon, cheque, tama? Hindi po, Your Honor. Cash din? Cash po. Cash. Pero kasi mayroong mga time, monitored ng AMLA, papasok ka ng perang 1 million, kunyari lang, ilalabas mo 2 million. The reason why I'm asking this is merong record lumilitaw na ikaw ay nagmamoney laundering. Hindi po ako nagmamoney laundering, Your Honor. Talaga pong naglalaro po ako, nagkakasino po. Okay. Saan galing yung cash na sinusugal mo? Gaya po ng sabi ko, pag pumupunta po kami na grupo, ang may dala lang po ng pera sa amin si Boss Henry po. Doon po kami kumukuha ng perang panglaro. Saan galing yung perang dinadala sa inyo ni Boss Henry? Lagi po siya may dalang pera na nakabag sa sasakyan niya, na nakaredy po talaga panlaro. Kung hindi po ako nagkakamali, ang isang bag niya po naglalaman po ng mga 20 million po. 20 million kada sugal. Depende po kung kung mauubos yun or mananalo po. So, ilang beses sa isang linggo kayo nagsusugal? Ang usual po mga 2-3 times a week po. Your 2 to 3 Honor. times a week. Sa 20 million sinusugal mo. So, 60 million a week ang perang pinagugulong sa casino. Yun po yung dala lang po ni Boss Henry yun. So, si Henry nagbibigay sa iyo ng pera para isugal mo lang. Actually, hindi naman po sa akin lang. Sa amin po lahat na grupo po na nagpupunta sa casino. Siya po lang may dalang pera. Doon po siya nagbibigay ng pera para panlaro po. So, ibig sabihin, pupunta kayo sa casino, lahat kayo, maghati-hati doon sa 20 million halimbawa. Opo, kung magkano po ang kukunin doon, inililistan niya lang po. Okay, saan galing ngayon 20 million? Hindi mo tinanong kay Boss Henry mo kung saan galing 20 million? Hindi ko po tinanong, Your Honor. Ba't di mo tinatanong? Alam ko po maraming pera yung boss ko. Kaya Anong ang pangalan ni Boss Henry? Anong tunay niyang pangalan? Boss Henry Alcantara po. Alcantara. Pero alam mo na galing sa kickback yon. Yung specific po kasi na pinilalaro, alam ko pong may nakukuha po sa kickback, pero yun po kung yung pera po na niya na sakyan, hindi ko po masabi kung doon po galing, Your Honor. Yung kasi meron kang 36 bank accounts na freeze ng AMLAC ngayon. At meron yan laman na 597 million. Your Honor, baka po mga naging transaction po, pero wala po kung ganyang kalaking pera sa bangko. Hindi, galing sa AMLAC to eh. Your Honor, wala po akong natatandaan may ganyang kalaki talaga ko. Sana po makita ko po yung listahan yan So, kasi napakalaking pera po. 190 deposits totaling to 597 million. And yet, ang sweldo mo is 56,000 lamang kada buwan. So, ang tanong, paano ka nagkaroon ng ganitong kalaking pera samantalang ang sweldo mo lamang sa DPWH ay 56,000. Ito pa, ang mga nag-deposit sa accounts mo, sa mga accounts mo, misis mo, pati ex-wife mo, nagde-deposit. Mayaman ba ex-wife mo para mag-deposit sa'yo ng milyones? Your Honor, huli pong... Mother mo nagde-deposit sa'yo sa account mo. Actually po kasi
ang parents Anyway, ko naman po, na-contempt ka naman dati. So, Opo, siguro sabi mo, wantusawa ka na magsinungaling ngayon. hindi naman po ako nagsisinungaling. Ito, Your may Honor. record nga, oh. 190 deposits totaling to 597 million pesos. Ito yung freeze ngayon, bank accounts mo. 36 bank accounts. Ang mga nag-deposit dito, mother mo, misis mo, ex-wife mo. Ang yaman naman yung tatlo para mag-deposit ng milyones sa account mo. Pati ex-wife mo, mayaman. Wala po akong ganyan talaga kalaking pera sa bangko, Your Honor. Freeze nga ito ng AMLAC eh. Itong information na ito galing sa AMLAC to eh. So ibig sabihin, mali ang AMLAC, ikaw ang tama. Tama yung mga pinagsasabi mo. Kasi kung hindi ka lang nakakontempt, pakukulong na kita ngayon mismo eh. Your Honor, Napakasinungaling mo. Your Honor, baka naman po ang sinasabi ni AMLAC is yan po yung mga naging transaction po, hindi po yan yung total na pera ko sa bangko. Labas-pasok nga na deposits ang pinag-uusapan natin. Yung naging laman ng pera mo. Sabi mo, there's no such thing as 597,000. Ito nga po yung sinasabing labas-pasok na pera which total to 597. At mga nag-deposit dito, ex-wife mo, misis mo, nanay mo. Posible po yan, Your Honor. O, ngayon inaamin mo na. Pasensya na po kayo kasi ang intindi ko po kanina meron po akong 590 million sa bangko Umabot sa 597 ang total amount. ng mga transaction po, Your Honor. Possible po. Ang tanong ko ngayon, sa sweldo mong 56,000 pesos kada buwan sa DPWH, saan nanggaling to? So sasabihin mo ngayon, misis mo, at saka ex-wife mo. So anong trabaho ng ex-wife mo? Para mag-deposito ng malaking pera. Yung ako po kahit papaano, yung kapatid ko po kasi may nag-buy and sell, kahit paano nag-share po ako doon para po kumita. Tapos hindi naman po walang-wala yung mga magulang ko. Napagtapos naman po nila kami na maayos at may hanap buhay po sila. Nabigyan din po nila naman kami ng pera. Hindi lang naman po ako, pati po mga kapatid ko. Napalabas mo, bukod sa DPWH na sweldo mo, meron ka pang sideline na hanap buhay. Ano yung sideline na hanap buhay mo? Nakikishare lang po ako sa buy and sell po ng kapatid ko. Minsan po yung motor, minsan po yung sasakyan. Kung ano lang po ang kayang i-share. So Your parang Honor. racket mo. Extra income po, Your Honor. Extra income na abot sa milyon-milyon pansugal mo lamang. At saka po nanalo rin po sa casino, Your Honor. Kapag ikaw ay pupunta sa casino, meron kang gamit na fake ID, tama? Your Honor, wala po akong nahawakan na fake ID. Membership number po ang binibigay sa amin. Wala po akong... Meron kang fake ID galing sa LTO. Ay, yung pineke mo yung LTO driver's license. Your Honor, wala po akong ginawa, wala po akong ni-request talaga para gumawa po ng fake ID Hindi ng ka LTO. nag-request sa LTO pero ikaw nag-produce. Yun ang ginagamit mo sa casino tuwing magsusugal ka. Your Honor, nagsasabi po ako ng totoo. Di ba nung last hearing dito, may pinakita pang ang picture mo na merong fake ID? Ano bang pangalan nun? Nakita ko po yan, Marvin De Guzman po. Exactly. Gamit-gamit mo yun. Yun ay pinisinta ng casino sa amin. Marvin De Guzman. Tapos ngayon magsinungaling ka. Your Honor, Paano ka ilalagay sa WPP kung ikaw ay napakasinungaling ngayon pa lamang? Your Honor, Magsabi ka ng totoo. Your Honor, nagsasabi po ako ng totoo. Sila po ang may hawak siguro ng ID na yun. Hindi po Kaya ako. nga Wala pa- po akong pa- nahawakan na ganun. Paano nagkaroon ng kopya ang casino ng Marvin De Guzman kung hindi mo prinsinta sa kanila? Actually, Your Honor, ang alam ko po, natatandaan ko dyan. Dahil gusto nilang maglaro kami, sila gagawa ng paraan para mabigyan kami ng membership eh. Wala po kami kinalaman dyan kung paano kami nagkaroon ng ID dyan. Sa totoo lang, Your Honor. So ibig sabihin, yung casino, lalapitan ka para pasugaling ka at bibigyan ka ng fake ID. Ganun na nga po, Your Honor. So pag pinatawag namin yung casino, kaya mong panindigan yon. Bakit ka lalapitan ng mga casino? Ba't ka lalapitan ng casino? Okay, mag-name ka ng casino. Anong casino pinupunta mo? Paninindigan po yung Anong kasi name ng casino? Sige, magbanggit ka. sa Soler po. Okay, so ibig mo, sino sa Soler ang lumapit sa iyo para sabihin, oy, Mr. Hernandez, magsugal ka, kaming bahala, bigyan ka namin ng fake ID para hindi ka matrace sapagkat bawal dito ang government official. Sino doon?
Hindi ko po maalala ang Sino? pangalan niya, Imposible pero di mo maalala. hindi, totoo po, Your Honor, pero alam ko po, ano siya, parang yung mga business, Kasi kung talaga nagsabi ng totoo, patatawag namin yung Soler na nag-iimbita ng mga government official magsugal na bawal naman alam nila at bibigyan pa ng fake ID. Banggitin mo yung pangalan. hindi ko po alam yung pangalan niya, pero pagka nakita ko po siya, Senator Rafi, maalala ko po siya, Your Honor. Yung Mike Archibald, does it ring a bell? Yan po. Apo. Alam mo tunay niyang pangalan? Hindi po, Your Honor. Yun ang nag-asikaso ng lahat ng ID niyo, di ba? O, parang parang nga po, kagaya po nung sabi Si ko. po na- Archibald Torregosa, di ba? Na-meet mo siya? makikita ko po, matatandaan ko po siya pag nakita ko po. Senator Rafi, that answers your Opo. question. May nag-asikaso ng kanilang... Opo, yan po, Your Honor. Mike Archibald, ang tunay na pangalan is Archibald Torregosa, right? Opo, Your Honor. Thank you, Senator Rafi. Kaya nga, Mr. Chair, imbitahan natin yung Mike Archibald. Dahil kung totoong sinasabi niya, aba, bakit pa ipagbabawal ng ating gobyerno ang mga government official magsugal sa mga kasino? Eh kung meron palang mga tao sa kasino na nag-iimbita sa mga corrupt na government officials, tinuturuan na maging corrupt ang mga government officials magsugal at sila nang bahal magbigay ng false identity. You'll be invited sa next hearing natin. Archibald Torregosa, kindly take note. Okay, bukod pa sa'yo, sino pa yung mga inimbitahan nitong Archibald ng mga government officials from the PWH para magsugal at binigyan ng fake ID? Sa pagkakaalala ko po, Your Honor, si Boss Henry Alcantara ko po, si Engineer JP Mendoza po, ako po, si Engineer RJ Domasig po, si Engineer Justin Nuevo po, si Edric San Diego po, at saka po si Engineer Paul Duya, tsaka si Engineer Lester Castro po. Okay, so marami kayo. Yun lang po ang naalala ko sa ngayon. Hindi ko po maalala kung yun na po lahat yun. So lahat kayo binigyan ng fake ID. Paano niyo nakilala ito si Archibald? Ang naalala ko po parang lumapit lang po yan sa amin. Kakilala po, mayroon po lumapit sa amin na kakilala po nung ninong ko ni Lauren Cruz kasi magkakasama po kami doon. Tapos may ipinakilala po siya, parang doon niya po ipinakilala yung Archibald. Kaya yun po, doon po siya nang nasabi po na hindi nga kami pwede maglaro, gagawan daw po Senator niya ng Rafi, paraan nandito para po si maglaro. Lauren Cruz, kung gusto niyo tanungin. Okay. Where's Lauren Cruz? Oh, yun, nandun sa dulong-dulo. Halika, baba kayo rito. Lauren Cruz. Yung panalo mo ba, binabalik mo rin kay Alcantara? Yung winnings mo Sa casino po. sa casino? Hindi po, parang may share po. Pagka nanalo po, may balato. Binabalatuan ka lang. So ibig sabihin, bibigyan ka ng pera ni Alcantara para isugal yung pera na kurakot niya. Ganun ba yon? Hindi ko po alam kung galing po sa kurakot yung binigay niya, pinapahiram niyang pera, Your Honor. Pero Hindi- pera niya pong galing nasa sasakyan ko po. Sasakyan niya po, Your Honor. Okay. Anong pangalan mo ulit? Lauren, ikaw yung nabanggit niya. Okay. So ikaw yung nabigyan din ng fake ID. Hindi po, Your Honor. Ba't nabanggit ang pangalan mo? Si ninong ko po kasi ang may kakilala dun sa taong nakakita sa amin na nagpakilala po doon sa Kaya, gagawa daw po ng ng paraan para makapaglaro po kami. Okay, paano niyo nakilala yung gumawa ng paraan para makapaglaro itong si Hernandez? Your Honor, hindi ko po alam yung sinasabi nila. Nagkataon lang po. May isa po yata may isang kakilala ron sa casino na... Mag-o-taking nga siguro ito muna. Nag-o-taking ka na ba? Apo. Sige. Sige. And then? Nakakwentuhan lang po namin kung paano po sila nakakuha ng fake ID, hindi ko po alam. Paano mo nakilala? Nakilala ko lang po, namukhaan ko lang po sa casino na nakakilala ko po dati po yun. Pero hindi ko po alam kung paano po sila nirelate doon sa sinasabi nilang pangalang isa kang ina, hindi ko po kilala. So, ibig sabihin, ikaw ang lumapit kasi kilala mo yung... Hindi po, Archibald hindi na yun. po, hindi po. Ikaw ang nilapitan. Na sila po ang lumapit sa
sa kanila po, sa amin po. Kaya nga, bakit kayo nilapitan? Hindi po. Siyempre, may purpose yun. Kaya kanilapitan, alam nila na kayo galing sa DPWH, alam nila na marami kayong perang pansugal. O alam nila na bawal, di ba? Your Honor, hindi po ako taga DPWH. At di ka taga Hindi po, DPWH. hindi po. Anong trabaho mo? Negosyante po ako, Your Honor. Anong negosyo mo? May mga aviaries po ako, may mga nagpapa-lending din po at may mga resto po ako. May mga Resto po. restaurant. Opo. Tapos meron kang lending. So Mm. pinapautang mo ito? Hindi po, hindi po. Okay. Mabalik tayo kay Bryce. Bryce, 36 bank accounts. Napakarami nito. Mga ordinaryong tao, isa lang. Yung iba, dalawa, the most. Ikaw, meron kang 36 bank accounts. Paano mo ma-justify? Sabihin natin meron kang negosyo. Sideline, sabi mo, nagbebenta ka ng motor o meron kang share doon sa mga kakilala mo na nagbebenta ng motor. Paano ma-justify na magkaroon ka ng 36 bank accounts? Your Honor, karamihan po naman dyan, yung mga kakilala ko na nagtatrabaho sa bangko, nakikiusap, pwede ba mag-open ng account? Kung ako naman po, kung magkano minimum na kaya ko, i-open ko po. Okay. Di ba, pag nagdeposito ka na more than 500,000, you have to justify that. So yung mga pumapasok na milyones at one time, paano mo na-justify doon sa bangko para tanggapin yung malaking milyones na pera na pinapasok mo? Hindi ko rin po alam, Your Honor, basta pinapayagan naman po ng mag-deposit po. Pinapayagan ka. No po, Your Honor. Okay, magbanggit ka ng bangko halimbawa, For example, AUB po. AUB. Po. Pag pumunta ka sa AUB, magdeposito ka ng more than 500, you have to justify. You have to show proof na yung perang yon ay legit at saan ang galing yon. Tama? In your case, exempted ka. Wala po akong matandaan, Your Honor, na hiningan po ako ng proof na So ibig sabihin, lahat ng bangko, itong 36 bank accounts mo, lahat ng bangkong ito, hindi ka na hinihinga ng proof kung saan ang galing yung pera na dinedeposito mo. minsan po, yung iba po humingi, pero doon po, parang madalas po, hindi po talaga, Your Honor, kahit po more than 500,000, hindi po. Magkano pinakamalaking dinepositong pera? Parang 10 million po. Okay. 10 million nag-deposit ka. Hindi ka man lang hiningian ng pruweba ng bangko kung na yung pera yun ay legit at saan ang galing? Ay, yan po na hiningan po ako nun. So anong pinakita mong pruweba? Resibo po nung pagkakagawa ng warehouse po. So gumawa-gawa ka ng resibo na gumawa ka ng meron ka ginawang warehouse. Hindi po, Your Honor. Na Sa parang construction. nag-private po na hindi po ako sa gobyerno ng kontrata sa sa private po, mga warehouse po. Senator Rafi, Subcon, ganun po. pandagdag kaalaman lang, si Loren Cruz, ito yung sinasabi na bagman ni Henry Alcantara. Siya rin yung may-ari noong tambayan na kinonfirm naman ni Bryce Hernandez last hearing. So yan yung background ni Loren Cruz. Kaya natin siya inimbitahan. Katunayan, marami tayong na-trace na sasakyan. Kasi pag nagdo-donate ng sasakyan si Henry Alcantara, kung bakit, sa kanya nakapangalan yung mga sales invoice. So yun, dagdag FYI lang para for you to pursue. So bagman ka, Mr. Cruz? Mr. Chair, hindi po ako bagman. Ni Bryce yan last time. Inamin na niya, no? Gusto mo magsapukan kayong dalawa. Sen, ikaw po nagsabi na bagman siya. Kinonfirm ko lang po. Kinonfirm mo, pareho na lang yon. Opo, salamat po, Your Honor. Kinonfirm at saka sinabi, parehas lang yon. Opo, I mean, hindi po sa akin ang galing yun, Your Honor. Okay. Kung bagman ka, magkanong laman ng mga bag na pera na dala-dala mo palagi para ipansugal nitong si Your Bryce at Honor. mga kasamahan? Hindi po ako bagman. With the indulgence of Senator Rafi, Mr. Cruz, parang awa mo na sa sarili mo. Nanumpa ka na magsasabi ng katotohanan. Sinabi na nga ni Mr. Bryce na bagman ka, kinonfirm na nga. Patuloy ka pa nagsisinungaling. Sandali, Gusto Dr. mo Arvina. bang mailaga ka sa kulungan? Sandali, Dr. Arvina. Okay. Ganito, bigyan kita ng last chance. Last chance. Kung hindi, ipakukulong kita. Ipapakontempt kita ngayon. Last chance. Bagman ka o hindi? Your Honor, hindi po ako bagman. Negosyante po ako, Your Honor. Kinonfirm ni Bryce na ikaw ay bagman.
at magkakilala kayo. So bakit niya i-compare na ikaw ay bagman kung hindi naman talaga? Last chance, dahil kung hindi, I will cite you in contempt, Mr. Chair. Showcause pala. Si showcause kita. Explain. Why I should not file you in contempt? Your Honor, kaya lang po ako natawag na bagman na hindi naman po talaga ako bagman ni Mr. Chair. Yung pong Alcantara. Kaya lang po ako natawag na bagman ni Senator Ping dahil po doon sa mga sasakyang ipinangalan sa akin. Hindi si Senator Lacson ang sabi na bagman ka, si Alcantara nagsabi at kinumpirma ni. Hindi po si Alcantara ang nagsabi. Yung tambayan, bahay mo yun, property mo yun, ano? Yes, Mr. Chair. Okay, thank you. Okay. Tambayan, yung dalahan ng pera, hindi ba? Mr. Chair, Tambakan ng pera. sa pagkakatanda ko po, sa pagkakaalam ko po, Mr. Chair, ang isang beses ko lang po sila nakitang nagdala sa sinasabi pong bahay ko po. Kaya nga, kung bagsakan ng pera yung isang establishmento na pag-aari mo, then it's tantamount to you being a bagman. Kasi sinasalo mo yung mga pera galing sa kanila. Doon binabagsak. Bagsakan ka ng pera yung establishmento na pag-aari mo. Yung tambayan, kung tawagin. Your Honor, yung... So inaamin mo na ikaw may-ari ng tambayan. Yes, Your Honor, ako po may-ari. Okay. So hindi mo alam, magbabagsak dyan, milyones na pera sa bahay mo? Hindi ka aware? Ano ka, tanga? Your Honor, yung po kasing sinasabi nilang tambayan, hindi naman po kasi talaga tambayan yon. Yun po ay binili ko para i-flip lang at i-buy and sell kasi nagba-buy and sell din po ako. Kaya nga, pero ikaw may-ari noon. Opo. At yung lugar na yon, yun ay bagsakan ng mga salapi. Your Honor, gaya nga po nung nasabi ko, sa pagkakatanda ko po, isang beses ko lang po nakitang merong pera doon. Magkano yung isang beses lang, kuno, sabi mo, na binagsakan ng pera yung tambayan? Your Honor, hindi ko po alam kung anong total no kasi hindi naman po ako kasali sa opisina nila. So hindi mo man lang ini-inquire na baka illegal na yun, baka pera galing sa droga yun, o baka pera na galing sa pang-hold up yun sa bangko? Siyempre mag-inquire ka. Magkano yung pera? Sabi mo hindi mo alam. At least man na mag-inquire ka pag mayroong perang alam mo na pumasok doon sa establishment pag-aari mo, you should have at least inquired. And I know, meron kang advance notice. Hindi naman pwedeng basta-basta magdadala ng pera yung isang grupo diyan sa tambayan nang hindi mo aware, na hindi ka aware, na hindi tinimbre sa'yo. Your Honor, kasi po, yung sinasabi nilang tambayan, open naman po silang magpunta doon. Kahit anytime po sila magpunta doon, nakakapunta po sila. Kaya hindi ko po na monitor kung nagpupunta sila, kung kailan sila nagpupunta kasi open po yun. I know, lahat naman ng restaurant open to the public. Yung tambayan pong sinasabi. Lahat nila, naman ng bahay ko. establishmento pwede mo sabihin open kasi labas-pasok sila. Pero at least man lang, alam mo kung sino-sino yung mga taong pupunta doon. Diba? Imposible hindi mo alam kung sino yung mga tumatambay doon. Yes, Your Honor. At alam mo na mayroong mga nangyayaring aktibidad na kung saan milyones na pera ang binabagsak doon. Alam mo yun, imposible hindi. Your Honor, gaya nga po nung nasabi ko, isang beses ko lang po nakitang nagdala sila doon. Kagaya nga po ng gusto kong sabihin sa inyo, pagkakita ko po kung anong yung isang instance po na yon ay pinagsabihan ko sila na wag na silang magdadala doon. Talaga So po. pinagsabihan mo. Opo. Okay. Yung mga pupunta doon sa tambayan, ito yung mga taga-DPWH. Kadalasan po, Your Honor. Kadalasan. Opo. Tapos doon sila naghati-hati ng pera na hindi mo alam. Doon sila naghati-hati. Hindi ko po alam kung pinaghatian na yon o kung para saan po yun. Hindi ko po alam, Your Honor. Hindi mo alam kung saan galing yung pera na dinadala doon. Yes, Your Honor. Basta alam mo, mayroong milyones dyan at nandiyan yung mga taga-DPWH at sila ay maghati-hatian doon. Your Honor, isang beses ko lang po nakita yon at pinagsabihan ko din po agad sila. At hindi mo alam kung magkano. Your Honor, hindi ko po alam kung magkano. Bryce, nakapunta ka sa tambayan? Opo, Your Honor. Ilang beses na ginawang bagsakan ng pera yung tambayan sa maalala mo? Mahigit po sa isang beses, Your Honor. Hindi ko po alam kung ilan po ang beses, to be exact. Mahigit sa isang beses. Opo, Your Honor. Sinungaling ka. Your Honor, ang sabi ko po,
Imposible hindi mo alam na mayroong mga perang dinadala dyan sa lugar mo at malalaking perang pinag-uusapan, hindi na mga barya-barya. But anyway, Bryce, magkano yung mga perang dinadala sa tambayan tuwing magbabagsak ng pera? Sa pag-aalala ko po, billion po. Billion? Your Honor. Opo. Kada bagsak? Opo, basta marami po siyang pera, hindi po bababa sa 100 milyon, Your Honor. Oh, okay. At any given day, any given time, magkano yung binabagsak sa tambayan, sa maalala mo? Yung picture na nakita ko po, dahil sabi ko nga po, dun ko lang po nakita yung ganong karaming pera na puno yung bilyaran. Alam ko po, mahigit po sa 1 billion yun, Your Honor. Mahigit 1 bilyon. Magkano, ilang kayo naghati-hatian doon? Hindi po para sa amin yun, Your Honor. Alam ko po, delivery po yun for delivery po sa proponent. Kung tama po pagkakalala ko. At sino yung proponent? Tingin ko po, kung tama po yung pagkakaalala ko, sabi po ni Boss Henry, yun po yung kay kay Zaldico. Magkano yung commission mo doon? Your Honor, wala po akong commission doon kahit magkano po. Yung sa Okay. delivery na yun, Your Honor. Time's up na ako, Mr. Chair. Yes, Senator JB and then Senator Marcoleta. Thank you, And Mr. then we'll Chair. go on lunch break. We'll come back at 1:30. Thank you, Mr. Chair. I would like to continue where I left off. No? Gusto natin malaman dito yung sistema para hindi na natin, we can introduce legislation that would put safeguards and prevent occurrence of such a modus operandi. Andito na rin na siya na first time yata nga harap si JM Ramos, no, engineer. Nabanggit ni Engineer Alcantara na di inoon na dahil daw sa iyo na sa iyong pagtanggi na pumirma doon sa mga projects na supposed to be completed na sila Engineer Bryce Hernandez at Engineer JP Mendoza ang in charge. Ano po ang rason? Anong rason bakit hindi mo pinirmahan? Anong nakita mo? Your Honor, yung project po kasi na yun, yung 5 voucher po na dumating po sa table ko, katabi po yun ng mga previous projects po na hawak ko as project engineer. And alam ko po na wala pong nagsimulang ibang project doon po sa mga projects na yun. Kaya po, hindi ko po pinirmahan. Ano pa yung mga may irregularidad na ano pa yung mga hindi mo pinirmahan at hindi mo pinayagan na mga proyekto? Wala pa po kasi kung 2 buwan na naupo po as bagong section chief po. So, yun lang po 5 po na yun yung hindi ko po pinirmahan. Bago ka lang noon. Yes po, Your Honor. Kumbaga, hindi ka pa kasama siguro sa sistema, no? Dahil bago ka. So, hindi nila akalain na ikaw yung ikaw yung magiging rason kung paano mabubulgar ito. Alam mo ba yon? Dahil sa iyong hindi pagpirma, natuklasan na may mga ghost projects doon sa inyong district office. Yes po, Your Honor. Saan nang galing? Saan ka assign bago ka in-assign dito sa First Engineering District Office? Nag-cadetship po muna ako sa Central Office, Your Honor, noong 2015. And then after po nun, saka po ako napasok po sa Bulacan First District Engineering Office. So ano nangyari nung hindi mo pinirmahan? Hindi ka ba nila kinausap ni Engineer Bryce Hernandez at ni JP Mendoza? Hindi po, Your Honor. So narinig mo yung testimonya kanina ni Engineer Alcantara ni DE? Yes po, Your Honor. Ano masasabi mo sa mga kanyang testimonya? Wala po akong alam doon po sa mga transactions po nila. Dahil bago ka? Yes 2 po. weeks. Yes So po. 2 weeks ka pa lang Wala tama pa ba? wala pa pong 2 months po. nung Your- naupo ka doon kaya na-discover. Yes po, Your Honor. Thank you. Wala na si wala pa si Engineer Bryce pero Mr. Chair, tanong ko lang siguro dito naman si Engineer JP Mendoza. Isang nakakabahalang practice, buti na rin malaman ng taga DPWH ito. Yung pong natuklasan natin na meron silang 2 weeks na planning o execution, no, na dahil paglabas po ng GAA, hindi naman alam ng lahat kung ano po yung aprobado
o hindi aprobado. Ano yung lulusot at hindi lulusot. So dahil naisingit lang ang ilan sa mga plano, ilan sa mga proyekto rito, no, yung mga flood control. So ibig sabihin wala ito sa ano, no? Wala ito sa plano. Walang project plan, walang project detailed matrix, walang program of works. So totoo bang nangyayari? Pwedeng sagutin Engineer Bryce itong paglabas. Ibig sabihin ng GAA, no? Kasi binabanggit ko, may mga ilang mga proyekto na doon lang malalaman kung lumusot o hindi lumusot. So, totoo ba na meron kayong 2 linggo lamang na pine-prepare? Halimbawa, yung mga scope of works, yung mga estimate, pati yung mga design, no? Yung mga, para maihabol, para sa maibid kagad dito. Tama po, Your Honor. 2 linggo. So, ibig sabihin, Mr. Chair, siguro kaya ako tinatanong ito ang ganitong resulta ng kalakaran, ang resulta ng kawalan ng master plan at yung sinusunod pa yung mga ghost projects. Hindi, ito siguro yung dahilan ba't nagkakaroon ng ghost projects, no? Tsaka yung doble-doble ang pondo para sa mga proyekto at bilyong pondo na nasasayang na inabubulsa lamang. Ito rin siguro, can you confirm, Engineer Bryce, na minsan daw, dahil nga madalian, ay kayo na lang nagtuturo sa mga contractor kung saan gagawin. Yung coordinates, gulo-gulo, yan yung presentation ng chairman na Mr. Chair, nung inyong presentation, minsan yung mga proyekto, wala sa tamang coordinates. At minsan daw, kayo na lang magsasabi sa contractor kung saang portion ang kanilang gagawin. Senator JB, gusto ko lang pursue yung point nyo na nire-raise. Kay JM Ramos, binabasa ko yung transcript dito last September 18, 2025. Sinasabi rito, nagkaroon kayo ng meeting ng August 3, 2025, di ba? Yes po, Mr. Kasama Chair. sina Bryce, sina JP, lahat pinatawag kayo. Kasi that time, pa-promote na yata si Henry Alcantara papuntang OIC Assistant Regional Director ng 4A. Ano nangyari doon? Anong date po, Mr. August 3, 2025. OIC na po siya nun. Yun nga, paalis na siya kasi na-appoint siyang OIC. Nakaalis na po siya nun. Yeah, pero nagpatawag siya ng meeting sa inyo. Ano nangyari doon sa meeting? Yes po, Mr. Chair. Pakinarate mo ano nangyari. Nung gabi po yun, nagpatawag po ng meeting si Mr. Alcantara sa opisina. Pinatawag po niya si Engineer Hernandez, Engineer JP Mendoza, yung iba pong section chief sila, Ernesto Galang, Ruben Santos, Juanito Mendoza, and ako po. Doon po sa meeting na yun, nagalit po si Mr. Alcantara dahil po na-discover po yung mga ghost project po sa opisina namin. And then doon po pinaamin po ni Mr. Alcantara si Engineer Hernandez and JP Mendoza na wala daw po siyang kinalaman doon po sa mga ghost projects po na yun. Walang kinalaman si Henry Alcantara. Yes po, Your Honor. Kasi ang Mr. Chair. testimony nila ni Bryce noon, pinapaako sa inyo ni Alcantara, sa inyong dalawa ni JP, na kayo yung may kinalaman sa ghost project. Opo, Your Honor. Kino-confirm mo yun, JM? Sige, tuloy mo yung narration ng nangyari noong August 3. Yun nga po, nagagalit po si Alcantara po sa kanilang dalawa kung bakit daw po nangyari daw po yung mga ganun sa opisina po namin. Based do sa nakita mong mga demeanor, totoong hindi alam ni Henry Alcantara, hindi totoong pinapaakulan sa kanila. Magkaiba yun, ha? Pinapaako sa kanilang dalawa yung mga ghost project kaysa doon sa hindi niya alam na talaga may ghost project at hindi inamin ng dalawa. O inamin ng dalawa. Parang pinaamin po sila ni Engineer Alcantara Okay, sa harap magkaiba po yung namin. pinaamin at saka pinaako. Which is which? Pinaamin dahil may ghost project. Yes po. Hindi pinapaako. Hindi, Pag pinapaako, ibig sabihin, alam ni Henry Alcantara, pinapaako lang sa kanila. during that meeting po, hindi pinaamin po, hindi po pinaako.
So mali yung sinasabi ni na Bryce Hernandez na pinapaako lamang sa kanila pero alam ni Henry Alcantara Doon po sa meeting po na yun. sa meeting na yon. Oh, Bryce, what can you say? Your Honor, ang sabi po sa akin ni Boss Henry doon, tsaka po kay Engineer JP, akuin nyo yan. Akuin yung dalawa yan. Yun po ang sinabi sa amin, Your Honor. There, Mr. Chair, with your permission. Go ahead, go ahead. JM, dun sa meeting na yon, yung tanong din po ng ating chairman, ano sa tingin mo yung demeanor, yung action ni Alcantara, galit talaga? Dahil mukha ba siyang nagulat doon sa niya na-discover dahil sa iyong hindi pagpayag doon sa mga ghost projects? Galit po siya, Your Honor. So, siguro Engineer Bryce, ano yung ibig sabihin akuin? Akuin nyo dahil kayo ang may kagagawan o inutos sa inyo dahil alam niya? Parang ano sabi kasi ni Engineer JM, hindi talaga alam. So, sabi niya, akuin nyo na dahil kayo may kagagawan. Ganun ba? Ang pagkakaintindi ko po, gusto pong kami lang ang managot dun po sa nangyari na yon. Hindi, kasi nga, hindi pala niya alam. Alam po. Alam niya ito? Alam yung po, mga Your ghost Honor. projects? Alam po, Your Honor. Pero sabi ni Engineer JM, mukhang hindi dahil kaya kayo sinita at nagalit nung Your Honor. na-discover. Your Honor, wala po akong ikinilo sa opisina na hindi alam ng boss ko. For the record, kanina natanong yata ni Senator Bamakino, no? Talagang minsan sinasadya nyo, over-designed yung mga projects pero ginagawa nyo kung di substandard yung under-design para lang mas may kitain, tama? Tama po, Your Honor. So itong mga again for the record, i-reiterate lang natin, kaya nyo ginawa yung ghost dahil mahirap nang masyadong habulin, no? Dahil doon sa porsyentong nawawala, dahil na tumaas na yung tara, gaya nung sinabi mo nung huli, kaya nangyari itong ghost. Opo, Your Honor. Kailan nagsimula? Instruction po ni boss sa amin yan. Instruction ni Boss Henry? Opo, Dahil Your Honor. mataas na, hindi mahabol. Opo, Your Honor. Kailan nagsimula yung ghost projects? 2022? Doon sa inyong distrito? Yung mga proyekto? Sa pagkakatanda ko po, mga ganun po, Your Honor. 2022. Tapos kaya ako tinatanong yung 2 weeks, no? Yung halimbawa, Mr. Chair, kasi pag may nagsingit sa GAA, walang may alam kung ano ang maaprubahan kung ano yung lulusot. Tama, di ba? Hindi mo malalaman. So pag lumusot na yung GAA, pag na-publish na, ang ginagawa nyo 2 weeks, gagawin nyo yung program of works, estimate lahat, design, planning, kinonfirm mo kanina tama, no? Para mapabid ka agad. Tama po, Your Honor. So hindi ba ito nagre-resulta kung bakit nagkakaroon tayo ng substandard na mga proyekto dahil siyempre madalian yan Tama. Tama po, Your Honor. Kulang po sa preparation. Kulang sa preparation, 2 weeks So Opo. ito rin ba rason kung bakit yung mga pinakita rin ni Senator Lacson sa kanyang presentation noon na may copy and paste, halos pare-pareho yung specification, halos pare-pareho yung cost, pati yung estimate, lahat pare-pareho. Ito ba nangyayari kasi nga kulang kayo sa oras sa preparasyon? Parang ganun na nga po, Your Honor, kasi parang nagiging meron lang pong pag gantong amount, automatic ito nang gamitin mong plano. Wag mo nang tingnan actual yan para maipabid natin agad yan. So ang Meron na concern, pong standard na ganun, Your Honor. so ang concern lang, maihabol, maibid lahat Tama po, sa Your 2 Honor. linggo. Tama No, po, Your tama. Honor. So nakakabahala to sa Mr. Chair kasi yung mga proyektong mangyayari ganun po, no? Substandard, mamadaliin lahat, ganito nga, tsaka yung copy paste na rin. Yung pong pagturo ng proyekto, ganun naging ka-powerful ang district office. Na halimbawa po yung contractor, kayo na nagde-decide kung halimbawa mahaba yung flood control. Kayo nagde-decide kung sino ang gagawa ng portions. Your Honor, ang nagde-decide po sa amin yan si Boss Henry. Bigyan ko po kayo ng example. Kunwari may nabid po kami dito sa location A dapat. Nabid siya, then i-implement na po. Dapat po, tapos pagdating mo po sa actual site ng site A, hindi po siya magagawa kasi may problema po sa mga
mga tao, right of way, ganun po. Dapat po doon ibabalik po yung pera noon dapat po ibabalik kasi hindi po may tamang proseso po doon para ilipat po. Hindi po Senator basta JB, again, ituturo lang. with your permission, paki-explain mo yung may kapis, di ba? Sa Taliptip, Bulacan. Kung paano nyo minagic yung December 17, notice of award. Opo. December 18, notice to proceed. Ganun ba ka talaga, Secretary, ganun ba kabilis yun? Between the notice of award and the notice to proceed, 1 day, pwede yun? Hindi naman po siguro. Okay. Your Then Honor. after 2 days, December 20, nag-progress billing, 42%. Posible bang maka 40% accomplishment after 2 days? I don't think so. Okay. Pero December 27, kasi hindi na mabot ng Pasko, binayaran nyo yung 42%. I think parang equivalent to 42 million. First progress billing. Yung ganong kabilis, Secretary, nangyari na ba yan? Yeah, this is the first time I heard about Okay. it, Your Honor. So March 14, second progress billing. Nagbayad uli kayo ng 39.8 million. March 19, completed. Ganito nyo ginagawa yung alam mo Bryce, ito yung tinatawag na malversation through falsification. Kasi obviously, pinalsify nyo yung mga liquidating instruments. Yung tulad ng pinakita ko, Senator JB, na isang litrato yung ginamit nyo eh. Hindi nyo man lang inedit yung 2 tao doon, hindi na gumalaw between December at saka March. Andun. Ayun, 2 mama. Ito yung first billing. Ay yung second billing. Ano yan, garapalan? Hindi nyo niisip na mariresearch ito? Ganon kayo katapang para mabilis makasingil ng pera? That's one case. Isa pang case, 2 project, sabay lahat ng petsa. Sabay, lahat ng petsa, walang pagbabago. Di ba trabahong tamad yan? Magnanakaw na rin lang kayo, hindi nyo pa pinuhin. Kindly explain. Your Honor, hindi naman po kami makakasingil yan kung hindi po pinayagan ni Boss Henry. Yun yung tatanong ko eh. Kayo nang may gawa nito, di ba? Kasi kayo pipirma eh. Sina JP, lahat, pati yung accountant. Yun ang sinasabi ko maliwanag na falsification. Kasi alam niyong mali, pero nagpipirma kayo. At hindi naman, Secretary, kindly confirm, hindi naman ma-release yung pera nang walang pirma yung DE at saka ADE. Yes, Your Honor. So kasama kayo sa falsification. Alam mo ba yung malversation through falsification pag lumabas ng 8.8? Non-bailable yun. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Go ahead, Senator JB. Thank you. Thank you. So, going doon sa modus back, sana matulungan muna nyo na kami. Andyan na rin lang kayo para hindi na maulit ito. Siguro naman nakapag-isip-isip na kayo na naando kayo sa baba, sa piitan, sa detention room habang na-contempt. Ay yung pong tinuro din na Senator Lacson, yung nabanggit niya yun sa kanyang privilege speech, pati yung coordinates minsan parang hula na lang. Hula-hula na lang, minsan halos wala. Pupuntahan mo, wala doon. Ang papadalang mga picture, yung mga meron na accomplishment, nangyayari ba yun? Kagaya nga po nung yung pinapaliwanag ko po, Your Honor, ang na-encounter ko pong ganyang instance is yung pag hindi nga po applicable dun sa isang lugar, ililipat na lang po kung saan ginhawang pwedeng Para hindi paglagyan. mawala yung pondo. Tama, Para tama lang po. Kasi po, para magastos lang. tama po. As per instruction po ni Boss Henry, kasi po pag binalik natin yung pera kung saan nanggaling yan, mawawala po. Meron na po kasing gastos na proponent yun. So ano mangyayari? Hindi po Di ibabalik. butas-butas yun minsan. Bago may problema, ililipat nyo lang. Kaya kahit anong lagay natin ng pondo, tubig yan baha yan lulusot yan. Kaya baha pa rin. Tama po. Tama. Tama po. So talagang nakakalungkot kasi parang hindi nyo ba
taga Bulacan pa naman kayo, di ba? Di ba? Sabi ko nga, di ba, nang may konti kayong, siyempre, minsan may para kinabang kayo, pero hindi nyo ba naisip yun? Bayan nyo, probinsya nyo, sana man lang inayos nyo para hindi nababahay makababayan nyo. Di ba? So may mga paborito ba kayong contractors? Bawa, siyempre maraming contractors. Siyempre meron kayong mas mga pinapaboran, meron kayong mas kilala, mas kaibigan, mas malapit sa inyo. Andito po si Sims. Yan. Si Sims. Your Honor, kagaya nga po ng sabi ko, ang napapaboran pong mga contractor dito kung sino po yung nagbibigay ng 2% kay Boss Henry na additional. So halimbawa yung hindi tignan na natin yung para hindi tayo magka-substandard ulit. Halimbawa yung buong ilog, no, nilalagyan po natin ng flood control, flood mitigation. Yung mga paborito nyo, binibigay nyo yung mas madali para mas mababang cost, yung tabi ng kalye. 'Di ba mas mababang cost doon, yung malapit lang kaysa yung nandun kayo sa malayo, sa malalim, iba-barge mo pa yung equipment doon eh. Medyo mas mabigat ang cost doon, halos siguro plus 50% more. Tama. Si Boss Henry po nagde-decide yan, Your Honor. Wala po kaming karapatan doon. So siya ang nagde-decide kung sinong contractor ang gagawa nung anong portion. Tama po, Your Honor. So iba-iba ang nun, iba-iba ang cost dahil nga siyempre depende ron sa yung lugar. Opo, Yung saka mas mga malalim, equipment po na mas gamit. mahal yung Opo. equipment. So si Excuse Boss me Henry, again. sige. Di ba ikaw ang head ng back? Opo, Your Honor. Oh. Ba't tinuturo mo pa si Henry? Si Boss Henry po kasi nag-award, Your Honor. Hindi, pero ikaw ang back eh. Kay Sarah at saka kay paki-walk through nyo nga kami paano niluluto yung bidding. With your indulgence, Senator JB. Para lang ma-educate tayo paano yung sino ba yung taker, sino ba yung negotiator. Ay, May mga ano yan eh, may mga nomenclature. Paki-educate nyo nga kami, baka matuto kami. Your Honor, kadalasan po pag lumulusob po kami sa mga teritoryo ng bawat DPWH, kadalasan po may mga negotiator na po kaagad na nakaharang. Tapos ang gagawin po nila, bago ka po makapag-drop ng bidding, kailangan ipasilip mo sa kanila yung mga financial documents nyo. Dahil pag hindi po, disqualified ka po nila o di ka pupunitan ng mga dokumento, pipilasan, babawasan. Kasi po may appointed taker na po sila. Kaya minsan po tatanungin kanila, ano to, laban or makikisama or ano po, mananahod. So pag sinabing mananahod or makikisama, hindi ka po nila pipilasan at kasama ka pa doon sa share na hatian ng percentage po. So yung sahod, mabibigyan nyo, magpapatalo yun, pero meron na siyang kita. Opo, pero kailangan po ipakita niyo po muna sa umpisa yung kanyang financial documents po. Pero pag susugod ka naman po, yung laban po ang gagawin mo, tatakutin mo sila. So ang mangyayari po, ang i-disqualified ka po nila kaagad. At pag nanalo ka naman po, ang mangyayari naman po ay tatawagan ka po ng negotiator o di kaya minsan po tatawagan ka na po ng district engineer po, pakikiusapan ka po. Para umatras po or pag hindi po, talagang mahihirapan ka talaga sa implementation, di ka rin po mananalo. Okay lang po yung honor kung basahin ko lang po itong step by step. Okay, Yeah? sige. Para lang malaman din ng... andito si Secretary Bonoan para tsaka si Yusek Cabral, maski wala na sila. At least malaman lang nila kung paano nagmamagic sa baba ba. Di ba? Yes po, Your Honor. It may be too late in the day pero nothing's too late. Di ba, Secretary, no? Your Honor, part na rin po ito ng affidavit ko. Okay lang po, basahin ko po. Sa nasalihan po naming mga public bidding, may 2 o 3, may mga sumasali para sa Ang share na tinutukoy ko ay kumakatawan sa maliit na porsyento o pera na binibigay ng takers. Takers po ang nagbibigay noon para sa mga mga negotiator at saka sa mga bids and award committee. Ito ay kumakatawan sa bayad para sa pagsali at pagpapatalo ng ibang qualified na contractor sa mga bidding. Umaatras po yung mga bidders kasi po hindi naman talaga sila mananalo kahit anong gawin nila. Ginagawa ito upang magmukhang lehitimo ang nagiging proseso ng pagkuha ng project. Kung mapapansin ng mga mambabatas, makikita na halos dikit-dikit lamang ang presyo ng mga bid amount ng mga sumasali sa rig bidding at peking bidding na ito.
bago pa man magsimula ang dropping ng bids at opening na madalas ay naka-livestream sa YouTube at ay alam na ng mga contractors kung sino ang nakatagdang manalo. Kung biglang mag-dive o biglang pagbaba ng presyo sa kanilang bid na isinumite upang maging lowest calculated bid, ay kadalasan dinidisqualify ito ng back gamit ang ilang proseso upang maibigay pa din sa taker ang project. Isa sa mga proseso ay ang pagpupunit sa dokumento o pagsulat sa mga pahina ng bidding documents upang madeklara itong non-compliant at tuluyan ng hindi makonsidera sa proyekto. Ilang beses naming sinubukan labanan ang prosesong ito sa pamamagitan ng pag-report at pagpapadyaryo sa mga tiwaling kawani ng gobyerno, ngunit hindi lahat ay nadadala dito. Mayroon akong mga naitagong newspaper clips na ako mismo ang nagkwento at naglahad ng mga kalokohang ginagawa ng DPWH, subalit hindi sila natitinag dito at patuloy pa din kaming dinidisqualify sa bidding. Naisip ko noon na kung magpapatuloy ang ganitong sistema ay hindi ako kailanman magkakaroon ng kahit anong proyekto dahil sa lantarang pandaraya na ginagawa ng mga kawani ng gobyerno. Ang taker ng proyekto naman ay ang mga may-ari ng project. Sila ay mayroon ng mga nakausap sa loob na bids and award committee o ang mga back upang makasigurado na sa kanila mapupunta ang project. Maaring nabili na nila ang proyekto mula sa congressman at iniintay na lang na lumabas ang resulta ng bidding na isinasagawa. Sa madaling salita, nakaset na o nakaayos na sila ang mananalo at makakakuha ng mga proyekto. Teka, Ang taker sandali. ang siyang may-ari ng Yung project. sinasabi, nabanggit mo yung congressman, may personal knowledge ka rito na tungkol sa mga participation ng mga congressmen o mambabatas sa bidding pa lang? Kadalasan po, Your Honor, sinasabi po ng negotiator na kung sino yung nakakasakop na distrito. Okay, sige, please proceed. Sa madaling salita, nakaset na at nakaayos na sila ang mananalo at makakakuha ng mga proyekto. Ang taker ang siyang may-ari ng project dahil nabili na nila ito sa mga may interest o may hawak sa mga lugar na kung saan gagawin ang mga proyekto. Sila din ang nagbibigay ng share sa mga contractor na nais sumali sa bidding. Sa ilang beses naming nakasali at nanalo ng bidding, ay ilang beses din kaming tinutulungan ng back upang ayusin ang aming mga papeles. Lalo na kung dapat ay ma-disqualify kami dahil sa pagkakamali sa aming mga dokumentong isinusumite. Nag-iiba-iba lamang kung sino ang taker, negotiator, royalty, backup, player, at iba pang terms na ginagamit sa bidding. Ang nananalo sa bidding-biddingan na ito ay ang mga may kapit sa mga matataas na opisyal. Ang negotiator naman ang nag-aayos sa mga gustong sumali sa araw mismo ng bidding. Sila ay kadalasang tao ng taker o di kaya ay membro ng back upang makasigurong kontrolado nila ang magiging flow ng bidding, pati na din ang magiging resulta nito. Ang royalty naman ang mga taong nanghihiram ng lisensya. Sa kalakarang ito, ang totoong gumagawa ng proyekto ay ang mga contractor na walang sapat na kapasidad upang makasali sa public bidding. Nakadepende sa pag-uusap kung magkano ang royalty fee, pero kadalasan ay nasa 3 to 5%. Ito ng project na napupunta sa may-ari ng lisensya na hinihiram nila. Ang player naman ay sumasali lamang sa mga bidding, sila ay qualified sa proyekto upang magbigay daan sa taker na nagpauna na or bumili ng project sa mga congressman. Kapalit nito ay tinatawag na share na agad-agarang nakukuha ng player upang magpatalo sa project at magmukhang lehitimo ang bidding o para magmukha siyang competitive bidding na naayon sa batas. Ang share ay kadalasang 1:1 or 1,000 per 1 million, depende sa naaprobahang budget ng kontrata. Ang obligasyon ay ang pera na binibigay ng mga contractor sa bawat kawani ng gobyerno at tao na involved sa proyekto. Ganito ang karamihan sa nagiging proseso na tinatawag nilang bidding sa DPWH, kung saan usually ay negotiated na or may nag-aayos na at may nakatalaga na ng dapat makakuha ng proyekto. Sa umpisa pa lamang ay rigged na ang bidding dahil hindi pa nagsisimula ang pinaka-bidding ay may nakabili na ng proyekto o may mga nakatakda ng manalo.
Kadalasan, upang makakuha ng proyekto ang mga contractor ay nagbibigay ng mga advances sa mga politiko upang ma-reserve ang isang proyekto at siguradong sa kanila mapupunta dahil hawak ng mga politiko kadalasan ang mga tao sa Bids and Award Committee. Ito ang mga sinasabi nilang SOP. Sa araw ng bidding ay meron ding nag-aayos sa mga sasali na tinatawag na negotiator upang makontrol kung sino lamang ang bibili ng bidding documents at kung sino lang ang makakakuha at makakabili ng bidding documents. Sila lang ang pinapayagang sumali sa public bidding. Nagawa-gawa lang para magmukhang lehitimo. Ang ibang qualified na contractor ay madalas na hindi na pinasasali at binibigyan ng tinatawag na share o porsyento. Ito ay nanggagaling sa taker o ang nakatakdang manalo sa bidding para mai-award sa kanila ang project. Ang halaga ng isang share ay nakadepende sa presyo ng project na naaayon sa dokumentong galing sa DPWH. Ang halaga ng share na nakukuha ng mga contractors na sumasali ay pumapatak sa 1 to 3% base sa total na presyo ng proyekto. Ibig sabihin, Excuse me, sundan ko lang. Ilang 1 to 3% yon yung binibigyan ng share? kadalasan po kung ilan po yung sumali Hindi, sa... ilan yon? Karaniwan? Average? Number of participants sa bidding? Depende po sa dami ng sumali. Kapag masyado pong sumali... Pangkaraniwan yung, on the average, ilan yung sumasali? kadalasan po, pinipigil na lang sila na hanggang 10 lang dapat sumali So, instead na 10, 50. 53%. Hindi po. Bali, yung 3% po, hati-hati na lang po yung Hati-hati lahat na. ng contractor Okay, thank you. doon. Base sa total na presyo ng proyekto, ibig sabihin, dito pa lang ay may nababawasan na agad na pinaka-operational budget ng taker. Kung susubukan naman naming hindi sumali sa kanilang gustong gawin at susubukan naming nasumunod sa tamang proseso, ay pinapunitan nila ang aming mga dokumento pang bid para ma-disqualified o maka-classify bilang non-compliant kami agad. At hindi na ikinukonsidera ang mga dokumento para sa bidding process. Sa ganitong sitwasyon ay wala din kaming matatanggap na ganitong dahil hindi kami nakisama sa gustong mangyari ng mga taker o tinatawag din naming sunog o lugi kasi may bayad para makabili ng bidding docs. Ibig sabihin, talo na po yung pinambili po naming bid docs pag hindi kami nakisama. 50,000 po yun kadalasan. Ang patakaran lang ito ay kadalasan ay ginagamit nilang pananakot sa mga contractor dahil pag na-disqualify kami o maging non-compliant, may posibilidad na kami ay tamaan o mabigyan ng sanction ayon sa 3-strike policy upang ma-blacklist kami. So ibig po sabihin, sinasadya nilang ma-disqualify kami ng 3 ulit para wag na kaming sumali ulit kasi mabablacklist na po kami. Wait, meron kang document. Are you willing to sign that document na parang affidavit din at isabit mo sa komite? Yes po, Your Honor. Pero may the whole point is parang sinasabi mo, the contractors are at the mercy of DPWH officials who sometimes are at the mercy of politicians. Yes po, Your Honor. Long and short. Mahaba pa ba yan? Yes, Your Honor. Konti na lang po. Oh, sige, Tapos lang go po. ahead. Ang back ay involved sa ganitong sindikato simula pa lamang sa pagbili ng bidding documents hanggang sa matapos ang pag-evaluate ng bidding at may award ang proyekto. Minsan ay mismo ang back secretaries mismo ang negotiator upang maisigurado na walang makalusot sa contractor. Nagiging mas madali ang pagkuha ng project dahil mas may tinatawag sila na padulas o ang perang kinukuha ng back mula sa contractor. Sa ganitong pamamaraan ay pinapadali din ng back ang pag-award at pag-ayos ng mga bidding requirements sa project. Ibig sabihin, kahit dapat wala silang pinapaboran ng mga bidders o contractors dahil may mga padulas, ay sila mismo ang tumutulong para mapabilis ang proseso. Kadalasan ay sila na ang nag-aayos at nagsasabit mismo ng bidding documents ng kumpanya upang mapabilis ang mga billing na naayon sa accomplishment ng project. Kung hindi ito gagawin, ay gigipitin nila ang mga contractor, pupunitan ng mga papel upang mahirapang ma-award ang project. Sa ngayon, patuloy pa din namin na inaayos ang mga listahan ng mga katransaksyon namin mula noong sumali kami sa bidding noong 2012. Base sa aking mga naging obserbasyon, nakadepende sa nakaupong presidente ang porsyento. Noong panahon po ni, okay lang po Your Honor, noong panahon po ni former President Pinoy ay umaabot po ng 10%.
At sa panahon po naman po ni President Duterte po ay umaabot naman po ng 12 to 15%. Subalit ngayong panahon po ng mahal na presidente ay umaabot na sa 25 to 30% ang total ng porsyento ng proyekto ang hinihingi ng mga congressman gamit ang kanilang mga tao o tinatawag na bagman. At ito ang pinakamataas na hinihingi sa lahat ng mga contractor sa Pilipinas, sa aming mga contractor po. Kung hindi kami susunod sa ganitong gawain, ay bibigyan nila ng problema ang project namin gaya ng mutual termination at right-of-way problems. Minsan ay ginagamit nilang panakot ang blacklisting kung saan hindi na kami makakasali sa mga bidding sa loob ng 1 taon. Kaya madalas ay sumusunod na lang kami sa gusto nila. Ilan sa mga nakausap namin sa bawat distrito ay example lang po ito. Ay sa Quezon City, for example, si D. Eloida ay lagi akong tinatawagan pag lumalabang kami sa bidding na may taker sa mga projects nila. Kaya nakikisama na lang kami kasi pag hindi kami Teka muna, sabi mo example lang, ano, hindi yan accurate? At totoo po ito. Ay, bakit example? Kasi po, ilan lang po ito sa mga babanggitin ko kasi masyado po Sige. mahaba. Nakikisama na lang kami kasi kapag hindi magagalit ang politiko na may hawak sa kanila at tatanggalin sila sa pwesto at ipapaba-blacklist daw kami sa pamamagitan ng 3-strike policy. Tinatanong ko kung sino politiko dyan, ngunit ayaw nila itong sabihin dahil sa kanilang posisyon bilang district engineer. Sila ang may control ayon sa kung sino ang congressman ng district na nakakasakop sa area ng projects na nilalabanan namin. Year 2022 onwards, ang kalakaran po dito tuwing sumasali sa bidding, hinaharang kami agad ni Lynn, negotiator sa bidding. Kapag matigas ang ulo naming nagdadrop pa rin kami sa aming bids, kahit anong subok naming ayaw buksan ang financial bid na aming isinumite. Kapag nanalo sa bidding, matatanggal si D.E. Loida. Siya po mismo ang tumatawag sa akin para magpa-disqualify na lang kasi kapag hindi, gagawin di umano ng paraan upang madali o sa 3-strike policy. Para maiwasan naming ma-blacklist at magalit sa akin ang politiko na may-ari ng mga projects, tinatanong ko sino ang mga politiko ng district ng mga congressman na nagpapabidding sa DPW's Quezon First Deo. DPW's Quezon City First Deo. Sa DPW's Quezon City Second Deo naman, ganun din ang bidding dito sa panahon ni D.E. de Buenadera, year 2022 onwards, na sinundan naman ni D.E. Protesta, wala din masyadong bidding. Kasi kapag sumasali kami, disqualified agad at papakiusapan ka ng negotiator na umatras kasi may taker na rin mga politiko dito. Kung kanino galing ang projects. Gaya ng Quezon City First Deo, 3-strike policy din ang panakot nila at magagalit daw di umano ang mga politiko sa DE kapag nanalo kami at tatanggalin sila sa pwesto. Ang congressman sa lugar na ito ay magagalit sa amin at papahirapan kami sa implementation ng proyekto kapag ito ay na-award sa amin. Kaya napipilitan kami minsan umatras dahil sa matinding pressure at pakiusap ng DE at negotiator. Minsan kapag hindi pa rin maayos mga taon na ng congressman at tumatawag at kumakausap sa amin kapag ayaw pa rin naming umatras. Yun po. Anyway, pattern na establish yung pattern. Secretary Bonoan, Joseph Cabral, nabanggit niya since 2012. Andiyan na rin kayong dalawa since 2012. Hindi niya na monitor yung structural systemic, structural. Yung Bulacan First District Engineering Office, tingin ko microcosm lang ito of what's happening in the entire country. Your Honor, this is very revealing that I am hearing now. By the way, Your Honor, I retired in the Department of Public Works and Highways in 2010. And then, okay, 2010. sorry. And I just came back in 2022, Your Honor. So this is very revealing, Your Honor. See, this is the loophole actually of manual bidding. I would not know whether, for this particular problem, I don't know. In my watch, Your Honor,
I recall that I've been signing blacklisting of contractors because of three-strike policy, because of these bidding procedures that has been narrated now, Your Honor. Sige, sige. Siguro, Last point, ano? Yeah, to And then wrap after up you, na Senator siguro. Marcoleta. Apo. Mr. Chair, siguro bago tayo mag-move kay Senator Marcoleta, kanina, doon na sa ghost projects, no, inamin nyo naman kanina na meron. So, ibig sabihin nun, Engineer Bryce, Engineer JP, na dinoktor at pineke nyo ang mga dokumento para makasingil at para lang masabing may proyekto. On record lang. Di ba pag sinabing in-house na kayong gumawa, iniram nyo kay Ma'am Sally ng SIMS, kay Wawaw, mga lisensya, ibig sabihin hindi talaga ginawa. Papeles lang yun. Tulad ng pinakita ni Senator Lacson, no? Yung kakabid pa lang, kaka-notice to proceed, meron na kaagad, kakabid, may notice kaagad. So, ibig sabihin, papel lang yun. Tama? Your Honor, meron po kasing instance na nangyayari sa amin na may tinatawag po na contractor's own risk. So lumalabas parang hindi pa po lumalabas yung niya, yung talagang notice to proceed niya, gumagawa na siya. Advance, ginagawa niya na. Parang ganun po, Your Honor. Parang alam niyang malaking kutob niyang makukuha niya dahil alam niyang paborito naman siya, ginagawa na kahit wala pang notice to proceed. Yes po, yun po ang bigay sa amin, yun po ang instruction sa amin ni Boss Henry, Your Honor. Pwede pong maggumamit nung ganong contractor's Hindi, pero own yung risk. yung ibang inamin niya na merong ghost, ibig sabihin, yung mga project na ito, wala talagang delivery, walang ginawa. Papeles lang, papel lang ang tumakbo. Di ba? Tama po, Your Honor. So, ibig sabihin nun, dinoktor at pineke nyo lang yung mga dokumento. Nung project engineer po gumagawa po nun, Your Honor, kami po pumipirma. Pero ibig sabihin nga, dinoktor nyo, pineke nyo yung mga dokumento para may i-forward, para makasigil kayo, makuha nyo yung SOP. Tama? Parang ganun po, Your Honor. So, Mr. Chair, hindi lang ang lisensya nyo, hindi lang engineer. Kasi nagdodoktor kayo ng dokumento, fake dokumento, arkitekto pa kayo na modus. Tatlo ang profession nyo. Yun na lang huli. Tapos, bago yung si D. Alcantara, tinanggi yung ghost projects. Pero, ngunit sabi niya, wala siyang problemang akuin niya yung ibang proyekto. Tama ba? Di ba yun yung sabi ni D. Alcantara? Hindi niya alam yung ghost projects. Akuin niya lahat. Yung umpisa pa lang dito, sa kanya na kagad Sabi niya, siya may kasalanan, negligent siya. Yun nga po, Your Honor, na sinasabi namin nun na bakit inamin naman na lahat ng boss ko, bakit yun hindi pa niya inaamin? Yung ghost. Opo, Your Honor. So, minimaintain mo rin pa yun? Minimaintain mo pa rin na alam ni Opo, Your Honor. ni boss mo na alam yung ghost. Opo, Your Honor. Si JP Mendoza, sige lang, bago tayo meron kasi akong info na nagkausap kayo na sinabi mo raw sa inyong boss na oo, akuin namin talagang hindi niya alam. Totoo ba hindi? Hindi po, Your Honor. Kumbaga, nung time po na nagpa-meeting po siya, binabanggit nga po niya na akuin nga. Bali, sabi pa nga po, nung nakaraan pa rin kay Engineer Bryce, pumunta nga daw po kami dalawa kay Secretary Bunoan at doon nga daw po kami magsabi. Baka naman hindi kaya ginost nyo lang si Engineer Alcantara ng boss nyo, Engineer JP, Engineer Hindi po, Your Honor. Bryce. Ghost project, baka ginost nyo lang hindi ba? Your Honor, hindi po talaga ako makakakilos at makakapag-desisyon ng hindi alam ng Lahat boss ko. alam niya. Opo, Pero Your kasi, Honor. Opo. base kanina sa testimonya ni JM Ramos, si engineer, doon sa nakita niya, talagang nagalit si DE sa inyo. Kaya yun ang gusto natin malaman kung sino talaga ang may kagagawan doon sa ghost. Yun nga po, Your Honor, ang pinagtataka ko rin kasi very timely kung kailan po siya lumipat kung kailan po siya na-promote at saka naman po nagka-problema tong ganito. Dati naman po, mula 2019, wala pong nagiging issue na ganyan. Yun lang po, Your Honor. That's all, Mr. Chair. Thank you. For the information of Senator Marcoleta, we have suspended the 5-minute rule as well as yung intervention na one follow-up question.
So you're Mr. Chairman, next. You just- can take all the time that you need. Mr. Chairman, just an administrative matter before. Yes, Senator Pangilinan. Yes, considering that Undersecretary Bernardo had been mentioned earlier and that he had been invited to attend today and he is absent, he was subpoenaed today. For your information, he will attend on Thursday. Oh, so there is already information that he will. Yes. So no need to have him He show cause. submitted a draft affidavit and he promised to attend on Thursday because we will suspend today to resume on Thursday. So no need for show cause. No, because he committed to attend and he Okay, will also make his own revelations. Thank you for the clarification, Thank Mr. you. Chairman. Senator Marcoleta is recognized. Salamat, Mr. Chair. Hindi ko na po nakikita si Secretary Boying Remulla, Mr. Chair. Meron po bang naiwan na USEC man lang ng Department of Justice? Anybody from the DOJ? Wala si PG, Padulyon ngayon. Anyway, he will come back at 1:30 to 2, between 1:30 and 2 p.m., Your Honor. Kasi kaya importante po ang aking itatanong sana sapagkat kaninang tinatanong ko siya, pinipilit niya yung opinion niya na kinakailangan talaga magsoli yung mga diskaya para tanggapin niya yung aplikasyon. Wala naman po talaga sa batas yun. Ipipilit ba ang opinion ng isang undersecretary o isang secretary ng Department of Justice samantalang maliwanag na maliwanag po ang requisites ng batas? Itingnan mo po natin ngayon, Mr. Chair, ang dilemma nitong dalawang mag-asawang ito. Narinig po natin ang supplemental affidavits nila. Sa aking palagay, very extensive revelation ng mga pangyayari na ating binubuksan ngayon. Ngunit dahil nga nagpahayag kayo ng opinion ninyo, ito po yung kanina pa pinipilit ko na parang na-discredit na sila kasi kung ikukumpara sila kay Bryce Hernandez, mas kapanipaniwala si Bryce Hernandez. Masasakripisyo ngayon, whatever is the quality o madidiminis ngayon ang veracity ng kanilang testimony. Ito po yung kanina pa gusto ko nang sabihin sana. Paano natin paniniwalaan sila ngayon kung nakapagpahayag na tayo ng opinion tungkol kung sino po yung dapat paniwalaan dito? For the record, Your Honor, naniniwala ako sa kanilang mga pahayag ngayon. Alam niyo, yung credibility, relative yan eh. At one point, si Bryce Hernandez, as I also mentioned, was not credible. He started becoming credible because of new revelations. Afterwards, he may not be credible again. Relative po yan eh. Kaya Hindi po- pwedeng, wala pong cast in stone na credibility, walang cast in stone, especially in a hearing like this. Yung pinakamaingat nga po na gagawin natin, minumungkahi ko, Mr. Chair, na huwag na po tayong magbigay ng opinion. Makikita naman po natin sa pagdaan ng in the course of our discussion kung sino talaga ang maglilinaw na makikita nating nakakatulong sa ating pagdinig. Ito lang po ang gusto kong sabihin. Pangalawa po, ang mga diskaya lamang ang unang nagbigay ng sworn affidavit nung i-float ko po yung paraan na maaaring makatulong sila ng higit sa pagtuklas natin kung sino talaga yung mga proponents. Wala namang iba eh. Sila yung nakipag-unahan. At dahil doon, naimungkahi ko nga, sapagkat yun naman ay nasa batas talaga. Nasa Section 4 po ng batas ng WPP. Kaya po namin sila kinonsider. Ngayon, kung sasabihin po ng Department of Justice na kinakailangan pa palang testingin ang kredibilidad, ang sincerity, yung goodwill, na wala naman po sa batas yun, paano po yung aplikasyon nila? So sa mga tweet, yung batas po, yung batas mismo na tinatadhana para sa mga ganitong klaseng pagkakataon, hindi po nabibigyan ng katuparan. Ang sinasabi po nila, kinakampihan ko raw ang mga diskaya. Hindi po, tuntunin natin from the beginning. I am very consistent. Ang batas po ang aking sinusunod, ang tinutuntun ko. Meron po kasing isang taong nagsabi, nag-intriga, nagpalabas ng kung anong klaseng intriga, na ako raw po, o maring hindi ako, isa raw mambabatas ang lumapit sa diskaya, humihingi raw po ng 1 billion pesos.
Para po yatang nagkasundo sa 120 million na lang. Isipin po ninyo, kapatid po yata yun ng ating colleague, si Ben Tulfo. So ngayon po, ang dami nagsasabi na baka ako yun. Sa akin lang po, okay lang yung magpalabas sila ng ganun eh. Basta may maniwala lang sana na mas maraming tao na hindi totoo ang sinasabi. Para sa akin, okay na po yun eh. Mr. Diskaya, meron bang pagkakataon ako nagpahaging sa iyo ng kahit ano pa? Your Honor, wala po talaga. Saan ang galing yung binanggit ni Ben Tulfo na merong isang mambabatas? Your Honor, wala po akong idea, Your Honor. Hindi po Ben Tulfo, Ramon Tulfo pala. Sorry. Your Honor, wala po akong idea, Your Honor, kung saan po nanggaling. Balik po tayo dun sa sistema na gusto kong maging daan para maayos natin sa pamagitan po ng pagdinig na ito. Secretary Bunuan o kaya si Yusek Kati, kung sino man po ang pwedeng sumagot sa inyo. Natukoy na po natin kanina yung taba ng budget na halos 1 trillion pesos ay talagang naidagdag sa budget na hindi naman kailangan. At ngayon po, ito yung ating pinagtatalunan. Sino po bang may kagagawan kung bakit lumubo ng ganito ng budget na hindi naman natin kailangan? Halimbawa po, yung mga party list, Yusek Kati or Sec Bunuan, meron kayong Code 160. Magkano po ba yung binibigay nyo sa mga congressmen na party list? Magkano po ba yung nakatoka para sa kanila? Your Honor, I think we are locating 160 billion per party list. 160 million, Your Honor. Sa party list po yun. Sa party list, Your Yung Honor. regular po na congressman. The regular congressman, the allocation is based on a formula that we have already agreed. Average po. Well, Kasi 300 something congressmen. Tama bang i-assume na mag-average sila ng 1 billion bawat isa? 1 billion, Your Honor. Sorry. Opo. On the average, Your Honor, maybe. Kaya nga po. So tingnan po nyo yung lopsided. Tingnan po nyo yung pagkakaya. Pag party list ka, masaya ka na po sa 150. Nagsimula pa po yun, 130. Totoo po yan. Kasi po matagal akong nag-party list eh. Kaya po pag sinabi ng speaker sa amin, ang para sa inyo, ganito, magsimula na kayong maglista. Nationwide po ang constituency ng party list. Kaya po, magsimula. Saan mo dadalhin yung 150 million buong Pilipinas? Kaya po merong isang barangay, sasabihin ko sa kanila, pwede bang 500,000 na lang muna kayo? Kasi paghahatian po ninyo ito. Sasabihin sa amin ng ibang mga barangay kapitan, sa kubeta lang po, hindi na po kakasa ito. Kawawa po ang party list. Regular, 1 billion. Samantalang ang distrito po niya, lalong-lalo na po kung Batanes. Ilang tao lang ba ang Batanes? Yung Butante yata ron, 9,000 lang ang Butante. Pero meron siyang 1 billion. Ang party list, nationwide ang constituency, masaya ka na sa 150. Ito yung sistema pong mali. Hindi ko malaman paano po rin yung ina-allocate. Yung allocation po ang problema rito. Yung pong code na 143, USEC, para saan po yun? Magkano po ang nakatoka ron? Pwede pong i-clarify, ano po yung 143? Yung pong mga insertions, magkano po yun? Kanina po pinag-usapan natin. Sa Congress, magkano po yun? Sa House of Representatives. Yung House of Representatives, Your Honor, meron yung leadership fund din. Natapos na po tayo doon. Okay. Sama-sama na po doon. Nasa 450B na po yun. Pati yung allocable. Yes, Your Honor. Yeah. Yan po yung... Mr. Bryce Hernandez,
para naman hindi naman ako masiro, gusto rin kitang tanungin. Kahit sinabi ng chairman nung isang nakaraang pagdinig na na-exasperate na sa'yo, sinabi sa'yo, incredible ka talaga. Kasi hirap mo talagang paniwalaan. Pwede mo bang bigyan kami ng estimate sa flood control projects lang, 2023 to 2025, magkano yung value ng lahat ng flood control projects sa Bulacan? Sa distrito mo lang, yung first engineering district. Mabilis pong computation siguro. More or less po, kung 10 billion po yun, ang total na halaga lang po talaga nun is mga 3 billion lang po, Your Honor. Kasi yun lang po talaga yung ginagamit nating pang budget para sa construction po mismo. Sino po ang nagbanggit ka kasi ng dalawang kasama namin dito? Ibig mo sabihin, walang mga congressmen na involved? Meron po, Your Honor. Nabanggit ko na din po kanina, Your Honor. Wala kasi ako kanina, pwede mo bang ulitin? Ang sinasabi kong involvement, yung katulad na binanggit mo sa dalawang kasama namin dito, humihingi rin ng porsyento. Opo, Your Honor. 25% po. Sino-sino sila? Si Kong Zaldi ko po. Hindi, sa Bulacan ang sinasabi ko. Nabanggit mo na si Saldi kanina. Isa mismong first engineering district ng Bulacan. Your Honor, ang kausap po, ang Congress po namin doon nung 2020-2025, si Kong Boy Cruz. Kaya nga, sila rin ba ay ganun din ang patakaran, kumukuha rin, kagaya na sinasabi mo sa dalawang kasama namin dito? May pag-uusap po sila ni Boss Henry. Alam mo rin yung pag-uusap Kasangkot ka rin Magkano nga? 30? Hindi po, Your Honor. Ang Magkano? alam ko po, 15 to 20% lang po. Sino-sino sila? Yung congressman po na nung panahon pa yun, no 2022, si Kong Diche Pancho po, tsaka si Kong Boy Cruz po. 23, 24, 25. Sino-sino sila? Yun po sila po, Your Honor. Sila po ang congressman dun sa panahon na yon, Your Honor. Sino-sino ba yung congressman ng First Engineering District? Hindi mo kilala? Yun nga po binanggit ko po, si Kong Tina Pancho po, si Kong Boy Cruz po, saka si Kong Danny Domingo po. Sila po. Silang tatlo lang Sila lang po ang congressman po namin. ng First Engineering District. Yes po, Your Honor. So sila, 15 to 20, paano yun? Opo, parang ganun po, nasa 15% po to 20%. Pero doon po pumapasok din yung nabanggit po ni Congressman Toby Chanco na meron pong yung mga bumababa po sa lugar nila na wala silang idea, basta bumababa na lang po, doon po yung meron pong parking. So si Congressman Saldico, ilan naman ang sa kanya? Nasa 25% po, Your Honor. 25% ng how much? Kung magbaba po siya Kanina sabi mo 3 billion, di ba? Opo, kung magbaba po siya ng 1 billion, that's 250 million po, Your Honor. Sinabi mo na kanina yung total sa First Engineering District, 2 billion pesos. 3 billion pesos kamo. Example lang po yun, Your Honor, na yun lang po yung magagastos sa actual construction po, Your Honor. For example, na 10 billion po. Pero ang magagastos, Ang magagastos lang po talaga sa actual na pagpapagawa ng proyekto is kung 10 billion po yung budget, nasa 3 billion lang po. I think matitira 7 billion. Yun po doon po pumapasok yung mga iba-ibang gastos, Your Honor. Kasama na po yung proponent. Ilan nga yung gastos para sa proponent? Yun ang malaki. Opo, Your Honor. Ilan sa 7 billion ang para sa proponents? Yun po, 25 to 30% po. Magkano nga yun? 2.5 to 3 billion po, Your Honor. 2.5 to 3 billion? Yes po, Your Honor.
of 7 billion. Hindi po. To 25 to 30% of 7 billion. Kaya nga 3.5, 2.5 to 3.5. Your Honor, hindi po kasi ano po, ang titingnan po kung magkano po yung ibinabang budget sa appropriation. For example po, 10 billion. Kukunin po dun sa 10 billion yung 30% po. So that's 3 billion po. Yun po yung proponent po. Sa buo. Opo, Your Honor. So yung proponents, 3 billion. Opo, in short, 30% po kung magkano po yung ibababa. Hindi tayo nagkakaintindihan. Gusto ko kasing makwenta ilan lahat ang napunta sa mga proponents na sinasabi mo. Sabi mo merong congressman, tapos sinama mo si Saldico, tapos meron ka sinabi ritong dalawa sa amin. Ilan ba yon sa kwenta mo? Your Honor, ang congressman po na regular namin, iba po sa party list. Magkakaiba po sila, hindi po sila pare-parehas Kaya ng nga, gastos. ilagay mo na lang kamo. Sinabi mo nga 15 to 20% eh. O ilan sila? 3, 4, 5? Ilan ba? Bali, regular na congressman po namin 3. Tapos may mga iba, marami pong nagpapababa ng pondo sa amin, Your Honor. Iba-iba po. Hindi lang po senador at party list. Kaya nga gusto ko lang bigyan mo kami ng idea magkano talaga between 2023 to 25, sinabi ko na sa iyo, ang napunta sa mga proponents lang para magkaroon kami ng idea kung magkano ang nawawala. Your Honor, wala po akong exact figure kasi kung magkano po ang napuntang bumabang budget 2022 to 2025. Kaya po nagbibigay po ako ng example na kung ang bumaba po doon is 10 billion, 30% po approximately ang napupunta sa proponent po. Naiintindihan ko yun eh. Kaya nga, kwentahin natin magkano nga lahat ang napunta sa proponents using your own example. 3 billion po, Your Honor. Lahat na? Yes po. Lahat na? Approximately, Your Honor, ganun po. Paano natin ngayon kukwentahin yon? Kasi, alam mo, narinig ko si Chairman sa isang privilege speech niya, 2023 to 2025, yung pinanalo nyo sa nilustay yung pera sa casino, 2.1 billion yata. Okay. Si Boss Henry po. Hindi, bali sa privilege speech ni Chairman, 2.1 billion na yung inyong ipinatalo. Ngayon, sa proponent sabi mong ganyan, 3 billion. Opo, for example lang po yan. Saan yung 4 billion? Ha? Okay lang po ba ipaliwanag ko yung detailed na ano po? Eh kanina ay mong paliwanag ng detail, ngayon nagpapaliwanag ka ng detalye. Kinukwenta ko lang kasi. Apo. Kahit pa paano natin kwentahin, imposible. Pagkatapos sasabihin, ikaw ang most credible. Habang nagtitingin siya, Mr. Chair, punta ko sa DBM. Mr. DBM, punta natin yung unprogram na yun. Bakit nagpapasubmit kayo sa DPWH ng program? Ba't napupunta? Para saan yun? Sir, di po kami nagpapasubmit. Sila po ang nagsasubmit ng request for chargeable against the unprogrammed appropriations. Sino nagsasubmit? Ang agency, actually sir, the agency ang nagre-request Sino po. nga ang agency? In this case, for flood control projects, then of course the DPWH. Kaya Mr. nga, Chair. pero hindi naman, wala naman sa budget nila yun sa DPWH eh. Kayo naman ang nagmamanage nun eh, di ba? Yes, sir. Oh. Sir, a special budget request, of course, is being submitted by DPWH, who is signed by, of course, the Secretary of the DPWH. We have that request, Mr. Chair. Yun na nga eh. Ang sistema nga ang gusto nating korekin eh. Hindi naman mag-a-appear sa budget nila
Bakit sila nagsasubmit sa inyo? Ba't kayo naman tinatanggap nyo? The nature Pwede naman kasing wala na yung program eh. Yun ang ibig ko sabihin eh. Yeah. The nature po kasi ng unprogrammed fund po is during the submission do sa sa NEP, wala pa po talagang list of projects. Being the NEP or rather the unprogrammed appropriations is Alam na a po standby namin fund. yun. Do not preach to the choir. Okay, sir. Okay? Ang sinasabi po namin dito, yung sistema kasi dapat nating ayusin. Okay. Napakaraming mali. Ito po, napalitaw na natin. 1 trillion ang taba sa budget. Hindi kailangan. Cholesterol. Kasama dyan yung unprogram. Di ba? Yes. So ang tinatanong, pwede namang walang unprogram, di ba? Kasi kasama sa taba eh. Kung katawan ng tao yun, ang pinoproteksyonan natin sa katawan natin yung cholesterol, hindi ba? Sir? Yes, Mr. Chair. Oh. We leave that to the, of course, wisdom of the Congress, Mr. Chair, because Hindi of nga, course, the NEP is pabayaan mo being na yun. Sinasabi ko nga, hindi naman kailangan talaga eh. Ina-address natin ang mali sa sistema. Kasi, uulitin ko sa iyo, hindi man kailangan, kasi ang DPWH kasi, siguro, ewan ko, sa takot nila siguro, baka mamaya guluhin yung kanilang nailatag, bigyan natin ng kailangan may allocable. Nakisama ulit tayo. Oh, may leadership na naman. Kaya po lumulobo ng lumulobo eh. Pagkat itong lumubong ito, itong 1 trillion na to, ang mga proponents po nag-aaway-away dito, alam nila lahat nila na ito ay excess. Ito ngayon ang kanilang talagang nilulusob. Ito yung pinapark. Ito yung sinasagasa na sinasabi nila. Mr. Chair, iba po kasi naman yung nasa NEP na programs kaysa sa program. So iba po yung proseso, what is being proposed by the DPWH, that is with the listing at saka mayroon na nasa DEP. The unprogrammed, Mr. Chair, is wala pa talagang listing yun because the nature of its fund, it's a standby fund. So wala pa po talagang listahan po. Eh, ang yan. kaso nga, yung mga proponents, ito ang tinatarget. Di ba? Okay. So in that case, Mr. Chair, it's not with us, the DBM, because it emanates from the Congress po kung ano yung nilalagay po doon sa nililipat nila sa Yun nga yung hinahanap po yun. natin, yung mga proponents. Ito, sinabi na ni Bryce, si Saldico, isa sa promoter. Sinabi rin ng Diskaya, lumabas din ang mga pangalan, 17 congressmen. Nabanggit din si Saldico doon at si Speaker Martin Romualdez. Di umano, sinabit nung dalawa sa kanilang sinabi. Tama? Yes, Mr. Chair. Sa isang araw, pumunta rito si Toby Chanco, si Representative Toby Chanco, isinegaw niya rin ang pangalan ng Saldico at nag-produce siya ng resibo. Napakahaba ng resibo. 2 probinsya lang, makikita mo yung pangalan ni Saldico. Halos pangalan niyang nakalagay doon na proponent 13.8 billion pesos. Magtataka ka dito, yung kanyang kumpanya na SunWest, wala man lang dito para umpisahan nating tanungin. Di ba kayo nagtataka kung bakit gano'n? Di ko sinasabi na hindi natin tanungin kung sino-sino. Meron dyan na, anong pangalan mo? Sims ka ba? Merong Diskaya, merong kung sino-sino. Pero yung pinaka-promotor, yung SunWest, na binabanggit ng lahat na, di ba natin siya tatanungin? Yan ang gusto kong bigyan ng diin dito. Wala na yata si Mr. Chair. Sino po ba? Ikaw bang ano ba? Yes, yes. Mr. Chair, tatawagin ba natin si Mr. Chavit Singson sa susunod nating We will advise that to the chairman. Mr. Chair, kailangan siguro sapagkat siya din ay nagsiwalat. Hindi natin alam kung ano yung nasa likod ng kanyang pagsisiwalat na yun. Pero kailangan natin siguro na pakinggan din yun. Sa makatwid ay inaasahan po natin na sa susunod na pagdinig ay
makakasama natin, maimbita natin si Mr. Singson, Mr. Chair. We will advise Senator Marcoleta, the chairman. Yes, Mr. Chair. Ang isa pang, kanina po, ako'y nakikiusap sana, nabigyan ako ng pagkakataon na makapagsiwalat ng saloobin sapagkat nakita ko yung mga iba doon ay prejudicial questions. Kaya nalulungkot ako, biglang nawala yung Justice Secretary, wala man lang naiwan kahit sino sa kanila. Babalik naman yun, 2:00 ngayong hapon, si Justice Secretary. Kinuha lang yung sinumpaang salaysay ni Mr. Alcantara. But I they will see. definitely be back here by 2:00. Sana may makabalik naman siya kasi ang isang isusunod ko sana na isang prejudicial issue bago sana tayo magsimula kanina pa. Nauna po kasi ay biglang nabanggit po yung tinatawag na legislative immunity. Na si Bryce Hernandez nga ay, di ba Bryce, nag-request ka pa nga ng legislative immunity? Opo, Your Honor. At ginrant pa nga eh. Ayoko po sanang banggitin o sansalain ang ating Senate President nung nakaraang pagdinig at ating chairman tungkol sa bagay nito. Sapagkat nung araw na yon, ang pinag-uusapan natin ay yung tungkol sa aplikasyon ng mga diskaya. Ayoko pong mabanggit na naman na parang sila na lang ang dinidepensa ko. Magmula po kanina, consistent yung sinasabi ko, yun lang ang tanging paraan na alam ko sapagkat yun lang ang paraan na nasa batas. At ako pa yung napagkamalan na parang napaghalo ko nga po daw yung legislative immunity at saka yung Witness Protection Program. Sinabi ko po categorically, I know the distinction between these two concepts. Kasi po wala na, ang legislative immunity po ay tinatawag ding parliamentary immunity. Sa akin pong maliit na kaalaman bilang isang abogado, ang parliamentary or legislative immunity applicable lamang po sa mga mambabatas. Kami po, mga senador, mga congressmen. Hindi po applicable sa inyo na mga witnesses. Baka naipagkamali po kasi yung konsepto ng testimonial immunity. Na sa ibang bansa po ginagawa, yung iba. Pero sa ating jurisdiction, maski sa atin pong mga rules, Mr. Chair, wala pong legislative immunity. Yun nga po yung gusto kong ipaalala para hindi po tayo nami-mislead. Kasi kamukha na si Bryce. Naniwala si Bryce eh. Nag-apply. Mr. Chair, you cannot grant something that was not been validly granted. Senator Marcoleta, I think you can raise that opinion or idea later when Senator Soto will be here and the chairman, Senator Lacson. I believe they can properly answer Yes. your queries. Thank you. I will do that. And the other issue, I think I will have to bring this in the Senate floor this afternoon, Mr. Chair. I'm a little bit worried about the collaboration that the Blue Ribbon Committee and the ICI is now having without defining the limits, the nature and the extent of the collaboration between the ICI. The ICI is Independent Commission on Infrastructure. I do not know how independent they can be if they are dependent on records, on information, or people that we can produce for them. Ayoko pong mangyari, Mr. Chair, na parang ang Blue Ribbon Committee is the investigative arm of the ICI. Parang hindi po tama eh. We're supposed to be on the lookout. Meron po tayong doctrina on separation of powers. Meron po tayong institutional boundaries. Meron po tayong system of checks and balances. Baka po makompromise ito eh. Kaya po gusto kong i-discuss natin in the Senate Hall, not in this committee, kung paano po ang relasyon. Sapagkat yung pong ICI, binasa ko po yung kanilang powers, parang kailangan, gusto nilang makipag-coordinate sa lahat ng, pwede silang kumuha ng impormasyon sa Korte, sa Senado, sa House of Representatives, sa Sandigan Bayan. Paano silang magiging independent kung lahat na lang ng
ay pinupuntahan nila. I want them to be independent as they are. Sana ipatawag din natin sila, Mr. Chair, para magpaliwanag sila. How can you be independent if you are too dependent on several branches of government? I think the. Thank you, Mr. Chair. Thank you very much. That all the questions or queries you want to have, Senator Marcoleta. Because if that's it, then we'll have to suspend this hearing and we'll have to resume by 2 o'clock this afternoon.